David Chen, Ang Lalaking Walang Katulad Kabanata 766 Bagamat nalabanan ang karamihan sa apoy na paspores, may kaunting apoy na paspores pa rin ang bumagsak sa katawan ni Ning Yu. Lumabas ang amoy ng nasusunog na sinunda ng mga hiyawan ni Ning Yu. Matapos dumampi ang phosphorus fire sa braso ni Ning Yu, agad itong sumunog sa katawan nang makita ito kinagat ni Ningyu ang kanyang mga ngipin at direktang pinulot ito gamit ang dulo ng Zoxii sword pinutol ang isang malaking piraso ng karne sa kanyang braso kasama ang apoy na phosphores kung hindi mo ito gagawin ang braso ni Ningyu ay malapit ng mapasok ng phosphores na apoy na magiging isang nakakatakot na malaking butas nang makitang ganoon si Ningyu kailangan kong sabihin na ang lalaking ito ay isa ring walang awa na tao at hindi siya nag-aatubiling atakihin siya ano pa ba ang mayroon ka, gamitin mo na lang, o hindi ka magkakaroon ng pagkakataon kahit sandali. Hinawakan ni David ang dragon slaying sword at malamig na sinabi. Bahagyang sumimangot si Ning gusto mo akong patayin. Siyempre, ikaw lang ang makakapatay sa akin, hindi ba kita kayang patayin. Naramdaman ni David na medyo nakakatawa ang sinabi ni Ning hindi mo ako maaaring patayin, ako ay taga Tianluo Pavilion, ang aking panginoon ay sinisay daw, kung ako ay iyong papatayin, ang aking amo ay tiyak na maghihiganti sa akin, kahit na tumakas ka hanggang sa dulo ng mundo, ito ay walang silbi. May kaunting gulat sa mukha ni Ning Bilang isang henyo, ayaw niyang mamatay ng ganito. Ang kanyang taoismo ay hindi patapos, at mayroon pa siyang magandang kinabukasan. Kung sino ang iyong amo, wala akong kinalaman, kahit na maghaiganti ang iyong amo sa akin, hindi mo ito makikita. Pagkatapos magsalita ni David, ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay ay direktang tumusok sa dibdib ni Ningyu. Nang makitang determinado si David na magpakamatay, natakot si Yu kaya nanlambot ang kanyang mga binti, at lumuhad siya sa lupa. Hindi. Huwag mo akong patayin, pakiusap huwag mo akong patayin. Sa sobrang takot ni Ningyo ay lumuhad siya at humingi ng awa. Ang henyo ng Tianluo Luo Pavilion ay talagang lumuhad at humingi ng awa sa sandaling ito. Kung ito ay kumalat, ang buong Tianluo Luo Pavilion ay tatawanan. Ngunit sa oras na ito, walang pakialam si Ningyo tungkol dito, gusto lang niyang mabuhay. Lumuhad man si Ningyo at humingi ng awa, hindi nagpakita ng awa si David, dahil alam niyang kung siya ang nabigo sa ngayon, walang magbibigay sa kanya ng pagkakataong mabuhay. Si David ay hindi isang mabuting lalaki at isang babae, at mayroon lamang siyang isang paraan upang harapin ang kaaway, at iyon ay ang pumatay. Ngunit noong malapit ng tumusok ang dragon slaying sword ni David sa dibdib ni Ning biglang pinigilan ni Shaolan si David sa gilid. David? Hindi mo siya mapapatay? hindi mo alam ang kakilakilabot ng Tianluo Pavilion, lalo pa kung gaano kalakas ang kanyang amo, kung papatayin mo talaga siya, hahabulin ka ng Tianluo Pavilion sa lahat ng paraan, ang iyong kasalukuyang kalaban. Kulang pa. Hinikayat ni Xiaolan si David. Kakapatay lang ni Siya Chao. Sa oras na ito, hinahanap ni Siya Howdon ang sect master ng Chinwoman, si David sa lahat ng dako. Kung pinapatay ni David siningyu sa sandaling ito, sa kasalukuyang lakas ni David, paano siya makakaligtas sa Chinwoman Woman at Tianluo Pavilion? Paano naman ang pagtugis ng dalawang malalaking organisasyon? Marami akong kaaway kaya wala akong pakialam sa isa pang Tianluo Pavilion. Malamig ang mukha ni David. Chin Woman man o Tianluo Pavilion, walang pakialam si David. Sabi nga sa kasabihan, haharangin ng mga sundalo ang tubig at tatakpan ang lupa. Alam ni David na marami, maraming tao ang nanonood sa kanya. Pinatay niya si Chin Shaolin kahit na ito ay isang patas na laban sa arena. Ngunit alam niya na hindi titigil do ng pamilya Chin. Nariyan din ang Long family, na hindi pa nakikita, na naglabas na ng utos na pumatay, si David ay nasa panganib din sa sandaling ito, ngunit ang Long family lang ang nakakaalam na ang dating pinakamatandang amo ng Long family ay buhay pa, ngunit hindi nila alam ang tiyak na sino, kaya magkakaroon si David ng panandaliang kapayapaang ito. Kung alam ng Long family na si David ang pinakamatandang young master ng Long family, oras na para sa bagyo. Hindi ka natatakot, pero paano ang mga tao sa paligid mo? May kakayahan ka bang protektahan sila magpakailanman? Lagi mo silang iniisip. Ayaw ni Shaola na masakta ni David ang buong Tian Luo Pavilion para mapatay ang isang ningyo na hindi matalino. Kabanata 767 Sa pagkakataong ito, sumilay sa isipan ni David ang matamis na ng ngiti ni Sonya, at sumilay ang magiliw ng ngiti ng kanyang mga magulang. Ang kanilang mga kamag-anak ay palaging kahinaan ni David. Dahan daw ang inalis ni David ang Dragon Slaying Sword, ngunit nang makita ito ni Ning Yu, nagmamadali siyang bumangon, tumalikod at tumakbo palabas. Ning Yu? Ilayo mo ako, ilayo mo ako. Nang makitang tatakas na si Ning Yu, nagmamadaling lumapit si Ren Sikong at niyakap ang hita ni Ning Yu. Roll! Sinipa ni Ning Yu si Ren Sikong. Hindi niya nagawang protektahan ang sarili, at sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataong mabuhay, saan niya pa mamahalaan si Ren Sikong. Labis na takot si Kong na ang kanyang mukha ay lubhang mapaatla sa sandaling ito, ang kanyang buong katawan ay nanginginig, at gusto niyang kumawala. Kaya lang pinigilan siya ni Lin Chanho at Chifeng nang makarating siya sa pinto. Sa sandaling ito, parehong nagising si Rensian at ang kanyang asawa sa pagtrato ni Son Simiao, ngunit halatang mas matanda ang kanilang mga ekspresyon. Dad? Mom? Nagkamali ako? Nagkamali ako? Patawarin mo sana ako, pararangalan kita sa hinaharap. Nang makitang gising na ang kanyang mga magulang, nagmamadaling lumapit si Rensik Ong at lumuhad sa lupa. Tiningnan ni Rensian ang dating anak na lalaki sa kanyang harapan, namumula ang mukha nito sa galit at marahas siyang sumipa palabas. Komplikado rin ang mukha ng asawa ni Rensian, bahagyang nakapikit ang mga mata at hindi umiimik. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hindi man mananak ni Rensiyan si Rensikong, siya talaga ang laman at dugo niya. Ginoo. Shen, salamat, kung hindi dahil sa iyo, mapapahamak ang pamilya natin. Lumapit si Yan kay David at nagpasalamat. Si Patriarch Ren ay magalang. Gagamitin ko ang pera at pera ng mga tao para maalis ang mga sakuna para sa iba. Dahil gusto ko ang mga gamit mo, syempre tutulungan kita. Kung dito pa rin nakatira si Patriarch Ren, matutulungan kitang tanggalin ang Porma Sion, ngunit kailangan lang ng ilang oras para mapigil ang lupaing ito ng pitong masamang espiritu. Sabi ni David kay Rensian. Huwag mo nang pakialaman si Mr. Chen, huwag ka nang mabuhay, huwag ka nang tumira rito. Umiling si Rensian at bahagyang bumantong hininga, hindi na ako pupunta rito, hindi na ako pupunta. Nang makitang ganoon si Rensian, walang magawa si David. Kung tutusin, mahirap para sa isang masayang pamilya na dumanas ng ganitong pagbabago ng biglaan. Kaya lang, mahirap para sa isang matapat na opisyal na putulin ang gawaing bahay. Alam ni David na walang silbi ang manatili, kaya sinundan niya si Rencia na umalis at umalis kasama si Son Simiao. Kung paano haharapin ni Rencian si Rensikong at ang kanyang asawa, wala na sa kontrol ni David ang mga iyon. Pagkatapos umalis sa pamilya Ren, sinundan ni David si Son Simyao sa opisina ni Wu Ming. Sa oras na ito, dose-dose ng mga martial arts masters mula sa Jiangnan at Jiangbei ang nagtipon dito. Ang mga taong ito ay naghihintay kay David at iginagalang si David bilang pinuno ng alyansa ng Wu Ming. Sa lakas at impluensya ni David, pagkatapos maupo si David bilang pinuno ng Wu Ming League, tiyak na magagawa niyang gawing mas mataas na antas ang alyansa ng Wu Ming sa Jiangnan at Jiangbei. Ginoo. Shen. Nang makitang paparating na si David, sunod-sunod na tumayo ang lahat. Ginoo. Shen. Sa oras na ito, dumating ang isang matandang lalaki na may kulay abong balbas, kasunod ang isang binata. Matanda ba'y, bakit ka nandito? Nagulat si David nang makita niya ang matanda. Ang taong dumating ay si Bai Shushen, ang pinuno ng pamilya Bai sa Kyoto, at ang binata ay si Bai Zontang. Hindi inaasahan ni David na darating ang mga tao mula sa pamilya Bay. Ginoo. Si Chen ay itinalaga bilang pinuno ng Woming League ng Jiangnan at Jiangbei Provinces. Siyempre, pupunta ako para bumati. Bahagyang ngumiti si Bai Shushan. Walang magawang ngumiti si David, maupo ka muna. Pagkatapos hilingin ni David kay Bai Shushan na maupo, nagpatuloy siya, hindi pa ako kwalipikadong maging pinuno ng alyansang ito, at wala akong oras. Marami pa akong dapat harapin. Ginoo. Chen, sa buong lalawigan ng Jiangnan at Jiangbei, nasaan ang sino mang mas malakas kaysa sa iyo? Bagamat mababa ang iyong mga kwalifikasyon, iginagalang ng martial arts world ang lakas. Si Mr. Chen ang pinuno ng alyansa, at susuportahan din ito ng pamilya naming Bai. Pumunta dito si Bai Xusheng sa pagkakataong ito para suportahan si David. Pagkatapos ng lahat, sa impluensya ng pamilya Bai, nakakapagsalita pa rin siya sa Jiangnan at Jiangbei. Kabanata 768 Marami akong bagay na dapat harapin, at wala akong planong maging pinuno ng anumang alyansa ng Wuming. Umaasa akong maglaan ng mas maraming enerhiya sa paglilinang. Mahinang sabi ni David. Nang makita ito, hindi sinubukan ni Bai Shushan na hikayatin siya. Pagkatapos ng lahat, si David ang pinuno ng alyansa, siya lamang ang may huling say, na maaaring pilitin siyang mabaygo. Ginoo. Shen, bukod sa batiin kita sa pagkakataong ito, may isa pa akong dapat ipaalala sa iyo. Hinahanap ni Qin Shaotian ang kanyang pangalawang kapatid at gustong ipaghiganti si Qin Shaolin. Pagkatapos ay pumunta ang pangalawang kapatid ni Qin Shaotian kay Qin maraming taon na ang nakararaan. Ang sekta ng angkan, narinig ko na nakapasok na ito sa Ancestral Hall, at tiyak na hindi mababa ang lakas nito. Paalala ni Baishushan kay David sa mahinang boses. Ayos lang, kung ano ang dapat dumating ay palaging darating. Bahagyang ngumiti si David, ngunit hindi ito isinasa puso. Ito ay isang biyaya, hindi isang kalamidad, ito ay isang kalamidad na hindi maiiwasan. Dahil may dead end ang pamilya Chin, hayaan mo na sila. Nang makitang walang pakialam si David, hindi makapagsalita si Bai Shushan, kaya ang tanging nasabi niya ay, Mr. Ang direksyon ni Chen, kung may gagawin ang pamilya Chin, magpapadala ako ng isang tao na aabisuhan si Mr. Chen sa lalong madaling panahon. Salamat, Mr. Bai. Sinundan ni David si Bai Shushan at ikinuyom ang kanyang mga kamao. Ginoo. Chen, malapit na ang oras, tingnan mo. Siningnan ni Son Simyao ang oras, at pinaalalahanan mula sa gilid. Sumilip si David sa kanyang relo, tumayo at sinabi sa mga taong nasa martial arts ng dalawang probinsya na nakaupo, Lahat, salamat sa pagmamahal ninyo sa akin, ngunit sa palagay ko ay napakababa ng aking mga kwalifikasyon, at kaya ko, ti-afford ang posisyon ng pinuno ng Martial Arts Alliance. Mas mabuting humanap ka ng iba. Nang makitang tumanggi si David ng walang pag-aalinlangan, bahagyang natigilan ang lahat. Sa kanilang opinyon, ang pinuno ng alyansa ng Wuming na ito ay isang posisyon na kinaiinggitan ng lahat sa mundo ng martial arts, ngunit hindi lahat ay may pagkakataon. I didn't expect David to have this opportunity, pero ayaw niya kaya tumanggi na lang siya. Ginoo. Chen, kung hindi ka kwalipikadong maging pinuno ng buong lalawigan ng Jiangnan at Jiangbei, walang sino man ang kwalipikado. Oo, Kini-kilala lang namin si Mr. Chen. Bata pa si Mr. Chen, pero kaya niyang patayin si Wu Zang. Henyo 'yan. Ginoo. Chen, huwag mag-alinlangan, umaasa kami na sa ilalim ng pamumuno ni Mr. Chen, ang martial arts world sa Jiangnan at Jiangbei ay maisulong. Maraming martial arts masters ang humimok kay David. Ang dahilan kung bakit pinili nila si David ay dahil sa kanilang sariling interes. Pagkatapos ng lahat, si Jiangnan Jiangbei ay nagtayo ng isang alyansa ng martial arts sa pangalan ni David at ginawang pinuno ng alyansa si David. Kung gayon ng mga mapagkukunan sa likod ni David ay tiyak na nasa dalawang probinsya ng Jiangnan at Jiangbei. Tulad ng pamilya Bay sa Kyoto, kung si David ang pinuno ng alyansa, tiyak na susuportahan ng pamilya Bay ang alyansa ng Wuming sa dalawang probinsyang ito. Lahat, wala talaga akong panahon para maging pinuno ng alyansang ito, kaya gusto kong hilingin sa iyo na kunin si Gao Ming, ngunit bilang tubong Horrendel, kung may mali sa alyansa ng martial arts sa pagitan ng Jiang At Jiang gagawin ko ang lahat para tumulong. Tumanggi si David, ano man ang mangyari, hindi siya uupo sa pinuno ng Huoming Alliance, nag-aaksaya ng lakas at oras ng labis. Bukod dito, si David ay isang cultivator, at ang mga taong sumusunod sa mga martial arts circle na ito ay iba rin, at ang direksyon ng cultivation ay iba. Nang bumagsak ang mga salita ni David, biglang may galit na sigaw mula sa labas. Sino si David, lumabas ka at mamatay para sa akin? Ang isang galit na sigaw ay parang kulog sa lupa, at ang buong bahay ay umuugong, at halos mabasag ang eardrums ng lahat. Bahagyang kumunot ang mga kilay ni David. Mula sa galit na sigaw na ito, masasabi niyang napakalakas niya sa pakikitungo sa kanila kahit ang lakas ni Wu Zong. Dam, sino ang sumisigaw kay Mr. Chen sa labas? May tumayo at nag out. Sinundan din sila ng iba pa labas. Kung tutusin, ang ilang mga tao ay walang galang kay David sa lugar na ito, ngunit hindi nila nakita ang Marshall Alliance na itinatag ng dalawang probinsya. Nagmamadaling lumabas ang mga tao at nakita ang ilang tao na nakatayo sa labas. Ang pinuno ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may nakamamatay na tingin sa kanyang mga mata, at sa tabi ng nasa katanghaliang gulang na lalaki, may isang binata na puno ng dugo. Kabanata 7 at anim na Sa likod ng dalawang taong ito, kasunod ang ilang taong may hawak na machete, isa-isang nagmukhang alerto. Sino ka, fok? Maglakas-loob na huwag igalang si Mr. Chen. May nagmura sa grupo ng mga tao. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay tumingin ng mahigpit, at biglang may dumaan na itim na anino, at ang martial arts expert na nagsalita ay agad na bumagsak sa lupa, ang kanyang mga mata ay dilat, at may manipis na sugat sa kanyang leeg. Nang makita ang eksenang ito, huminga ng malalim ang lahat. Dapat mong malaman na ang mga maaaring lumahok sa alyansa ng martial arts ay maaari ding ayrango sa mga lalawigan ng Jiangnan at Jiangbei. Ang taong kakabukas pa lang ng kanyang bibig, bagamat katatapos lamang niyang masira ang kaharian ng amo, siya ay isang dakilang panginoon, ngunit siya rin ay isang mahusay na panginoon, at siya ay pinatay ng walang tugon. Kung ayaw mong mamatay, umalis ka rito at hayaang lumabas si David para makita ako. Ang mga mata ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ay lumingon sa karamihan, at ang nakakatakot na nakamamatay na aura ay agad na nagpatigil sa lahat sa lugar. Isa-isang tila may mga kutsilyo sa leeg, at walang nang ahas na gumalaw, hindi gumagalaw. Mabuting tao, ako si Son simyaw, ang panginoon ng mansyon ni Yawang. Maaari ko bang itanong, sino ka? Bakit mo hinahanap si Mr. Chen? Umasa si Son Simyaw sa pamilya ba'y sa likod ng Yawang Mansion? kaya sinubukan niyang kumalma at humakbang pasulong para magtanong. Umalis ka na! Ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki ay naglabas ng isang salita, at ang buong katawan ni Son si ay tila natama ng malakas, at naitulak palabas ng puwersa, at bumagsak ng husto sa lupa. Uulitin ko, hayaan mong lumabas si David, kung hindi, mamamatay kayong lahat. Ang mamamatay tao na aura sa nasa katanghaliang ang gulang na lalaki ay agad na tumaas ng kaunti. Naramdaman ng nakakatakot na nakamamatay na aura, ang ilan sa maraming tao sa Wuming League ay hindi nakayanan at napaupo sa lupa. Hindi ka ba nahihiya, ang marangal na sect master ng Chin Woman, sa kaharian ng Wazong, na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa harap ng isang grupo ng mga dakilang master? Sa oras na ito, dahan ang lumabas si David mula sa loob. Mahigpit na sumunod si Nalin Chanho at Chi Feng sa magkabilang panig, sumunod din ang lolo at apo ni Shaolan at Bai Shushan, ngunit ang mga mukha ng lahat ay napakasol em na. Matapos marinig ang mga salita ni David, nagbago ang ekspresyon ng lahat. Ang kabilang partido pala ay si Wu Zong. Hindi nakakagulat na ang kanyang lakas ay sobrang nakakatakot. Gayunpaman, si David ang pumatay kay Wu Zong, kaya si Qin Shaolin ay hindi si Wu Zong, at hindi rin siya pinatay ni David, kaya pagkalabas ni David, ang lahat ay hindi natakot. Sect Master siya, ang taong ito ay si David, na pumatay sa iyong anak na si Sia Chao, at ang babae sa likod niya ay si Shaolan mula sa Miao Village. Nakita ng binata sa tabi ni Shao si David na lumabas, at puno ng galit ang kanyang mga mata. Ang taong ito ay walang iba kundi si Ningyo na natalo lang ni David. Pinigilan ni Shaolan si David at binitawan siya. Ang taong ito ay hindi nakatakas, ngunit lihim na ipinalam kay Shao dun at nagsama-sama upang maghayganti para kay David. Ningyu, ikaw na walang hiya, walang utang na loob na bagay, ngayon lang ka pinayagan ni David, naglakas loob kang bumalik para maghayganti. Pinandilatan ni Shaolan si Ningyu at nagmura ng malakas. Tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kaparirecon, salamat sa kanya kaya ako naging ganito, at ngayon hahayaan kong mamatay kayong lahat. Ang mukha ni ay kahindek-hindek, at ang kanyang mga mata ay puno ng pagpatay na layunin. Kung mag-aaway kayo sandali, makakahanap ka ng pagkakataong makatakas, magsasama-sama ang dalawang ito, hindi ako sigurado. Nanatiling kalmado si David at bumulong sa ilang tao sa paligid niya. Kung ito ay isang shao dun lamang, si David ay may basbas ng dragon slaying sword, ngunit hindi siya natatakot, ngunit ngayon sa ningyo na iyon, ang kahihinatnen ay hindi mahuhulaan. Bagamat maraming tao dito, ang pinakamalakas ay hindi hihigit sa ikalimang baitang grandmaster, at kung sisimulan niya ang kanyang kamay ng ilang sandali, hindi na siya makakatulong. Kaya't maaari lamang silang pabayaan ni David na makatakas muna, at pagkatapos ay makakahanap siya ng pagkakataon, kung hindi, wala sa kanila ang makakatakas. Ginoo. Chen, hinaharang namin ang mga taong ito, tumakas ka muna, hindi mahalaga kung mamatay tayo, hindi ka moksiden. Matigas na sabi ni Lin Chan Ho. Kabanata 770. Bilang subordinate ni David, bagaman hindi malakas ang lakas ni Lin Chanho, hindi niya pababayaan si David para makatakas. Kahit alam mong kamatayan, kailangan mong lumaban. Ginoo. Chen, ako ay lubos na nasisiyahan na nakatrabaho ka ng matagal. Kung may kabilang buhay, handa akong patuloy na sundan si Mr. Chen sa paligid. Sabi din ni Chifeng na may determinadong ekspresyon. Pagkatapos magsalita, nagkatinginan si Nachi Peng at Lin Chan Ho, pareho silang determinadong mamatay. Kahit na maantala lang sila ng ilang segundo, kailangan nilang bumili ng oras para makatakas si David. Kalokohan Bahagyang kumunat ang noon ni David, hinayaan mo na kita, natural may paraan ako para makatakas, kung mananatili ka, para lang magdagdag ng pabigat sa akin. Si David ay bihirang magalit kina Lin Chanho at Chi Peng, ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang tono ay napakatindi. Si Lin Chanho at Chi ay tumingin kay David ng ganoon, natahimik sila, hindi nila alam ang gagawin hindi ako aalis, sa pagkakataong ito, si Shaolan, na nasa likod ni David, ay nagsabi na may guilty na mukha, kung hindi kita pinigilan na patayin ang Ningyo na iyon, hindi mangyayari ang ganitong bagay, dahil ang bagay na ito ay sanhi ng akin bumangon ka, hinding hindi ako aalis. Lubos itong pinagsisihan ni Shaolan sa oras na ito. Kung hindi niya siya pipigilan sa oras na iyon, hindi makakaligtas si Ningyo, at walang pagkakataon na mahanap si Shao don. Ngayong naging ganito na ang mga bagay, napaka-guilty ni Shaolan. Kung si David ay may tatlong lakas at dalawang kahinaan, natatakot siya na hindi niya mapapatawad ang sarili. Ginoo. Shen, hindi rin tayo aalis, malaking bagay na iligtas ang mga dati kong buto. Matigas ding sabi ni Bai Shushan. Nakita ni David na imposibleng makatakas muna ang ilang tao, kaya napangiti na lang siya ng walang magawa, ngunit medyo naantig pa rin siya. Huwag isipin ang pagtakas, walang sino man sa inyo ang makakatakas. Tila nakita ni Xiao Do ng intensyon ni David at napangisi. Guru ng Shaman, ako si Bai Shushan, ang pinuno ng pamilya Bai sa Kyoto, hindi ko alam kung kaya ko. Bago pa matapos magsalita si Bai Shushan, nakita niyang nagtaas ng kamay si Don, para sa kapakanan ng iyong pamilya Bai, maaari kang umalis, kung gusto mong makiusap para sa batang ito, imposible, kahit pumunta ako dito, hindi ako makakaligtas. Siya! Nang marinig ito ni Bai Shushan, ang kanyang mukha ay naging pula at puti, at ang kabilang partido ay hindi ibinenta ang kanyang mukha. Matanda Bai, ang buhay at kamatayan ay walang katiyakan, hindi mo na kailangang tanungin siya. Pagkatapos magsalita ni David, agad na lumitaw ang dragon slaying sword sa kanyang kamay. Magandang bata, ngayon ay gagamitin ko ang iyong dugo para magbigay-pugay sa aking anak. Pagkatapos magsalita, ang katawan ni don ay napuno ng nakakatakot na aura, at pagkatapos ay lumabas siya, isang malaking pamimilit ang pumasok na parang bog zone ng hangin. Maraming tao ang hindi nakayanan ng pressure at sunod-sunod na umatras. Sa kabilang banda, si David ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at ang pulang-pulang apoy ay bumangon mula sa Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay, at hinampis si Shao Dun ng isang espada. Ang tibak na ito ay naglalaman ng lahat ng kapangyarihan ni David. Si Shao Dun ay si Wu Zong. Kahit na nasa kamay ni David ang Dragon Slaying Sword, hindi siya nangangahas na maging pabaya. Pagkatapos ng lahat, nakipag-away siya kay Ningyu, at ang lakas ni David ay hindi pagganap na nakabawi. Sa sandaling ito, kasunod ni Xiao Dondo, maaari lamang niyang gawin ang lahat. Bahagyang kumunat ang nuo ni Xiao Don. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas si David sa ganoong edad. Si Xiao Don, na dating kumpiyansa, ngayon ay sumuntok. Ang suntok na ito ay agad na nagdulot ng ripple sa hangin, na sinunda ng isang malakas na ingay. Nakita ko ang espada ni David na nalaslas sa itaas ng mga alon, at ang buong tao ay direktang nagulat at lumipad palabas. Dahil sa napakalaking kwersang anti-shock, napamanhid ang bibig ni David, at ang kamay na humahawak sa Dragon Slaying Sword ay patuloy na nanginginig. Nagulat ang lahat nang makita nila ang eksenang ito. Sa sandaling ito, makikita ng lahat na si David ang kalaban ng Shao Don. Napaatras din si Shao ng dalawang hakbang, pinunasan ang kanyang kamao, at sinabing may kaunting apoy sa kanyang mga mata, ito ay talagang isang mahalagang espada, kapag pinatay kita, ang espadang ito ay akin. Kabanata pitundaan at pitumput isa. Habang nagsasalita, nawala ang figure ni Shao sa isang iglap, at ang nakakatakot na hininga ay muling dumating kay David. Darating din ako. Nang makita ito, tumalon si Ningyo ng mataas at naglakad patungo kay David. Ayaw kumilos ni Ningyo, dahil kayang patayin ni Shao si David, nagkataon lang na gum on ang loob niya, ngunit nang sabihin ni Shao na ang espada sa kamay ni David ay isang mahalagang espada, natokso si Ningyu. Kung papatayin niya si David, maaari niyang kunin ang espada sa sarili niyang mga kamay. Naniniwala siya na si Shao Dun ay hindi lalaban sa kanya para sa isang espada. Pagkatapos ng lahat, hindi lahat ay katulad ni David at hindi natatakot sa Tian Luo Pavilion. Ginoo. Chen. Nang makitang magkasamang umatake ang dalawa kay David, na unang sumugod si Nalin Chanho at Chipeng kahit alam nilang patay na sila. Pagkatapos ay nagmamadaling umakyat si Shaolan ng walang kaunting pag-aalinlangan, na sinundan ni Bai Shuxian at lolo at apo ni Bai Zong. Sa kanila, ang pinakamakapangyarihan ay si Bai Shuxian, ang lakas ng Grandmaster sa Ikalimang Baitang. Ngunit kahit na may ganitong lakas, ito ay hindi maihahambing kay Wu Zong, ito ay isang mundo ng pagkakaiba. Kung ayaw mong mamatay, lumabas ka, lahat ng mananatili dito ay mamamatay. Napaungon si Xiao Do nang makitang may tumutulong talaga kay David. Ang galit ni Wu Zong ay hindi biro. Nagkatinginan ng mga martial arts masters ng Martial Arts Alliance, at sa huli ay tumalikod silang lahat at mabilis na umalis. Sa sandaling ito, lumilitaw ang natalong imahe ni David, at tiyak na mamamatay sila kung mananatili sila. Sa harap ng kamatayan, lahat ng mga taong ito ay tumakas. Originally, wala silang kinalaman kay David. Ang dahilan kung bakit nila iginagalang si David bilang pinuno ng Wuming Alliance ay ang mga taong ito ay maaaring kumita mula dito. Hindi na kailangang purihin si David. dose dosen ng mga tao ang nagmadaling nagkalat. Sa huli, si Uli Uy at Wushi lamang ang natitira, at si Bahi Kwan Gaoyaseng ay nakatayo sa lugar kasama ang kanyang dalawang disipulo. Hindi sila tumakbo, ngunit wala silang lakas ng loob na bumaril. Sa harap ng gayong labanan, ang kanilang lakas ay hindi sapat. Sa oras na ito, si Lin Chanho, Chi at Shaolan ay nakaharap kay Yu. Bagamat sila ay 3 on 1, silang tatlo ay hindi talaga kalaban ni Yu. Face-to-face meeting lang iyon, at silang tatlo ay na-knockout ni Ningyu. Hinaharang ang figure ni Yu. Direktang pinigilan ni Bai Shushan at Lolo at apo ni Bai Zontang si Shaodong. Sa pagharap sa lakas ni Wazong, ang lolo at apo ni Bai ay parang braso ng lalaki, ngunit kahit na ganoon, nakatayo pa rin sila sa harapan niya ng walang pag-aalinlangan. Itinaas ni Xiao ang ng kanyang palad, at lahat sina Bai Shushan at Bai Zontang ay lumipad pa atros at bumagsak ng husto sa lupa. Hindi siya pinatay ni Xiao Pagkatapos ng lahat, ang kabilang partido ay mula sa pamilyang Bai sa Kyoto, kaya medyo natakot si Xiao Maglakas loob na pigilan ako, patayin si Wash. Galit na umungol si Shao doon. Napatingin si David sa ilang taong natamba sa harapan niya, dahan daw ang namula ang kanyang mga mata, at ang apoy ng dragon slaying sword sa kanyang kamay ay naging mas marahas. Lahat kayo umatras, bawal kayong lumapit para tumulong. Walang ekspresyong sabi ni David. Ginoo. Shen. Pangit ang itsura ni Nalin Chanho at Chifeng, halatang sugatan, ngunit ayaw nilang umatras. Bumalik ka! Itinaas ni David ang volume, na may hindi mapag-aalin lang nga ng boses sa kanyang boses. Sinalin Chanho at Chifeng ay maaari lamang suportahan ang isa't isa at umatras. Lahat ng lolo at apo ni Shaolan at Bai ay tumingin kay David, at sa wakas ay bum-auntong hininga ng walang magawa at umatras. Kahit na lumaban sila para sa kanilang buhay, hindi nila matutulungan si David. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba sa lakas ay masyadong malaki. Sa sandaling ito, nakita ni Ningyu si David na naglalakad pasulong na may hawak na dragon slaying sword sa kanyang kamay, at isang malamig na liwanag ang kumislap sa kanyang mga mata, at isang nakakasuffocate na aura ang tumama sa kanya sa isang iglap, at pagkatapos ay ang nakakasuffocate na aura ay agad na naging kadena, nakapulupot sa mga paan ni David. At gumalaw din ang figure ni Ninyo kasama nito, at sa bilis ng kidlat, direktang kumislap siya sa harap ni David, iniunat ang kanyang kamay at humawak patungo sa Dragon slaying sword ni David. Kabanata 772 Ngunit nang lalaban na sana si David, nalaman niyang biglang lumipad pa atras ang figure ni Ninyo. Pagkalapag ni Ninyo, nadapa siya at muntik ng mahulog sa lupa. Master Shaman, ano ang ibig mong sabihin? Pagkalapag ni Ningyo, sumimangot siya at tinanong si Xiao Ang buhay ng batang ito ay ako lang ang kukuha. Maaari mo lamang itong panoorin sa gilid. Ang paghihiganti ng pagpatay sa anak ay hindi matiis. Natatakot ka ba na hindi ko siya kayang patayin mag-isa? Talagang nakita ni Xiao ang maingat na pag-iisip ni Ningyo noon paman, kaya pinigilan niya si Ningyu. Bagamat galit si Ningyo, hindi siya naglakas loob na magsabi ng kahit ano, at maaari lamang umatras ng ilang hakbang ng may galit. Anak, dudurugin kita. Pagkatapos magsalita ni Shaodon, bamantong hininga mula sa kanyang katawan, at ang nakakatakot na hininga ay dumaitit sa katawan ni David, na naging dahilan para medyo hingal si David. Kung maaari ba itong pumatay sa akin ay hindi pa rin alam. Itinaas ni David ang Dragon Slaying Sword. Sa sandaling ito, ang Dragon Slaying Sword ay nasa kamay ni David, na gumagawa ng tuloy-tuloy na tunog na tila nagpapasaya kay David. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Shaudon, at itinoon niya ang kanyang atensyon sa Dragon Slaying Sword. Makikita na nagpakita siya ng malaking interes sa espadang ito. Nakita ni David na labis na nagustuhan ni Shao ang Dragon Slaying Sword na ito, at bigla siyang nagkaroon ng plano, at ang momentum ng kanyang katawan ay binawi, at ang buong tao ay halos maduroj sa hininga ni Shao Don. Napaka-decadent ni David sa mga sandaling ito, parang hindi niya maipan ang kanyang lakas, nakikipag-away siya kay Shao nang makitang matamlay kaagad ang paghinga ni David, itinaas ni Shao Don ang gilid ng kanyang bibig. Ang martial arts ay tungkol sa patuloy na pakikipaglaban at paglalagay ng matatag na pundasyon. Hindi ko alam kung anong exercise ang ginawa mo para maabot mo ang lakas ng isang magaling na master sa murang edad, pero sa huli peke lang, ngayon pinapatay na kita, hindi pa ba alam. Pangit ang mukha ni David, nagsuot siya ng magaspang na damit, at tumingin kay Shao doon na may pagmamakaawa sa kanyang mga mata, ibibigay ko sa iyo ang Dragon Slaying Sword sa aking kamay, papatayin mo ako, kung hindi ka pumayag, ito ay isang big deal, susunod ako. Ang Dragon Slaying Sword ay sama-samang pupok sane, ito ay isang sinaunang espada. Binalak ni David na gamitin ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay upang iligtas ang kanyang buhay. Hindi inaasahan ni Shaudo na gagawa ng ganoong kahilingan si David, at bahagyang natigilan. At si Lin Chanho at ang iba pa ay natigilan din. Anong meron kay Mr. Chen? Katangahan ba? Ito ang paghihiganti ng pagpatay sa kanyang anak. Kahit na ibinigay niya ang espada sa Shaudo na iyon, paano niya pakakawalan si Mr. Chen? Sabi ni Lin Chanho na may pagtataka sa mukha. Ginoo. Kakaiba ang ugali ni Chen ngayon, hindi tulad ng kanyang istilo. Tumingin din sa kanya si Chi na may pagtataka, hindi naiintindihan ang ginagawa ni David. Hindi nagsalita si Bai Shushan, ngunit bahagyang nanliit ang kanyang mga mata, tinitingnan ang lahat ng nasa harapan niya. Bagamat matagal na siyang hindi nakikipag-ugnayan kay David, sigurado siyang si David ay hindi isang taong gaaman sa buhay at takot sa kamatayan. Ang dahilan kung bakit ginagawa ito ni David ay dapat na may dahilan. Sa sandaling ito, si Shao Dun ay natigilan sa glit at tumingin kay David. Akala niya noong una ay lalaki si David, ngunit hindi niya inaasahan na sa harap ng buhay at kamatayan, duwag din pala siya. Gayunpaman, upang patayin ang kanyang anak, paano pa kakawalan ni Xiao si David, ngunit upang makuha muna ang Dragon Slaying Sword, tumango si Xiao at sinabing, kung maibibigay mo sa akin ang espadang ito, maaari kong iligtas ang iyong buhay, ngunit maaaring iwasan ang parusang kamatayan, ngunit hindi makakatakas ang buhay na krimen, kailangan mong umakyat sa bundok upang bantayan ang puntod ng aking anak sa loob ng tatlong taon. Si Dun ay hindi nang ahas na sumang-ayon ng labis na masaya, natatakot siyang baka maghinala si David. Okay, basta huwag mo akong papatayin, bantayan mo ang puntod sa loob ng tatlong taon, kahit sampung taon. Pagkatapos magsalita ni David, itinaas niya ang kanyang kamay at inihagis ang dragon slaying sword kay Dun. Nabalot ng enerhiya si Dun bago lumapit para kunin ang dragon slaying sword. Natatakot siyang mandaya si David. Kapag ang Dragon Slaying Sword ay nasa kanyang kamay, naramdaman ni Shao Don ang kaunting hininga sa espada, at nang gumalaw ang kanyang isip, ang Dragon Slaying Sword ay umuugong kasama nito. Kabanata 773 Hahaha, -ha, magandang espada, talagang magandang espada. Sa pagtingin sa Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay, humagalpak ng tawa si Shao Don. Hindi niya inaasahan na ang Dragon Slaying Sword ay tatatak sa gumagamit. Nakita ito ni Ningyo sa gilid na may inggit sa kanyang mga mata, sa ganitong paraan, itong Dragon Slaying Sword ay mas mahusay kaysa sa kanyang Evil Punishing Sword. Ngayong ibinigay ko na sa iyo ang espada, maaari mo bang itigil ang pagpatay sa akin? Tanong ni David kay Shadow na tumatawa. Huwag kang papatayin. Malamig na ngumiti si Shaodon, kung hindi mo papatayin, paano ka magiging karapat dapat sa espirito ng aking anak sa langit, pumunta sa ilalim ng lupa at bantayan ang puntod ng aking anak. Pagkatapos magsalita ni Shaodon, iwinagayway niya ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay, at isang malaking halaga ng enerhiya ang inilapat sa Dragon Slaying Sword, at isang dark brown na apoy ay nagsimulang tumaas mula sa Dragon Slaying Sword. Evil cultivator ka pala, no wonder hindi ka naniniwala sa mga salita mo. Pinanood ni David si Shaodo na itinaas ang dragon slaying sword, hindi lamang hindi nagtago, ngunit ang kanyang mukha ay kalmado. Hindi nagsalita si Shaodon, ngunit inihampas ang dragon slaying sword sa kanyang kamay, ang nakakatakot na enerhiya ng espada ay tila nilamon si David. Ngunit nang inihain ni Shao ang Dragon Slaying Sword kay David, bigla niyang natuklasan na ang Dragon Slaying Sword ay wala sa kanyang kontrol, at ang enerhiya sa kanyang katawan ay patuloy na nauubos, na lahat ay sinipsip ng Dragon Slaying Sword. Malaki ang ipinagbago ng mukha ni Shao at gusto niyang itapon ang Dragon Slaying Sword, ngunit nalaman niyang tila daw kit ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay. Ang enerhiya sa kanyang dantian ay patuloy na hinihigop ng Dragon Slaying Sword. Pinaikit ni Xiaodong ang kanyang mga mata at biglang sumambulat ng may lakas sa kanyang palad, at sa wakas ay natamba ang Dragon Slaying Sword sa hangin. Ang Dragon Slaying Sword ay lumipad sa hangin, nasinunda ng isang rotonda, walang awa na gumawa ng sugat sa kaliwang braso ni Shawdon, at pagkatapos ay lumipad pabalik sa kamay ni David. Hawak ni David ang Dragon Slaying Sword. Sa sandaling ito, ang lahat ng enerhiya sa Dragon Slaying Sword ay pumasok sa katawan ni David at idinagdag sa dantian ni David. Ang Dragon Slaying Sword na ito ay matagal ng bahagi ng katawan ni David, tulad ng mga kamay at paa ni David. Nakita ko lang na gusto ni Shao ang Dragon Slaying Sword na ito, at may plano si David. Hanggat hawak ni Shao ang Dragon Slaying Sword, magagamit ni David ang Condensing Heart Technique para sumipsip ng enerhiya sa katawan ni Shao Bagaman nabigla siya sa Xiao sa huli, ang lakas ni David ay nakabawi ng husto, ngunit si Xiao ay hindi lamang nawala ng maraming enerhiya, ngunit nasugatan pa ang kanyang kaliwang braso. Munting hayop kung hindi kita papatayin ngayon, hindi ako tatawaging siya. Tiningnan ni Xiao ang sugat sa braso niya, galit na galit ang buong katawan niya, nakita niya ang maitim na kayumangging hininga na bumangon mula sa katawan niya, at gumaling ang sugat sa braso niya sa bilis na nakikita ng mata. Kasabay nito, sa paligid ng David at Shaudon, isang malaking itim na lambat na may radius na mahigit isandaang metro ang bumalot sa kanila. Ito ay Shaudon upang pigilan si David na makatakas. Nang makitang mabilis na gumaling ang katawan ni Shaudon, hindi maiwasang magbago ang kutis ni David. Tila mas malakas ang katawan ng lalaking ito kaysa sa kanya. Pagkatapos, isang layer ng itim na ambon ang lumitaw sa katawan ni Shaodon, na parabang nakasuot siya ng isang layer ng armor, at pagkatapos ay sinampal niya si David ng kanyang palad. Itinaas ni David ang kanyang kamay at iwinagayway ang Dragon Slaying Sword. Ang malakas na sword energy ng Dragon Slaying Sword ay tumama sa katawan ni Shaodon, na gumawa ng mga ingay. Ang espadang ito ay hindi makalusot sa depensa ni Shaodon. Gayunpaman, si Shao Dun ay hindi nagpabagal, at sinampal ang katawan ni David ng isang mabangis na palad, at ang katawan ni David ay lumipad palabas at nahulog sa lupa. Naramdaman na lang ni David na bumagsak ang kanyang mga laman loob, ngunit sa huli ay nagpigil siya at dahan daang tumayo. Kahit na ang palad na ito ay yumanig sa mga panloob na organo ni David na patuloy na gumugulong, ngunit ang kanyang katawan ay hindi nagdusa ng anumang pinsala. Kung tutuusin, ang makapangyarihang katawan ni David ay maihahambing sa isang tansong pader. Nang makitang talagang tumayo si David, at walang peklat sa kanyang katawan, ni isang palm print, bahagyang natigilan si Shao Don. Kabanata 774. Hindi ko inaasahan na ganoon kalakas ang katawan mo. Pagkatapos magsalita ni Shao Don, bigla niya itong hinawakan, at isang higanteng espada na may itim na enerhiya ang lumitaw sa kanyang kamay. ka. Si Xiao Dun ay hindi gumalaw, ngunit ang higanteng espada na nakakupot sa kanyang kamay ay nagsimulang lumaki at lamalas patungo kay David. Nagbago ang ekspresyon ni David, at hawak din niya ang Dragon Slaying Sword, at bigla itong pinulot, ang dalawang espada ay nagbanggaan ng husto. Dumadagin dong. May mga pagsabog ng marahas na pagsabog, at ang espada ni Xiao Dun ay tumama sa balikat ni David. Ang katawan ni David ay parang tuktok ng mount Ty, at ang kalahati ng kanyang katawan ay nahulog sa lupa sa isang iglap. Sa pagtingin sa mga balikat ni David, sa sandaling ito, kinain na niya ang tabletang pampalamig ng katawan at ang kanyang katawan ay maihahambing sa isang tansong pader ngunit mayroon pa ring malalim na sugat. Lumabas ang laman sa sugat at umagos ang matingkad na pulang dugo. Grabe ang eksena. Nang makitang nasugatan si David, si Shaolan ay nagpakawala ng bulalas, at ang iba ay nakamasid na nanunood. Kahit nasabik na sabik sila ay wala silang magawa. Gusto nilang tumulong, ngunit natatakot sila na kahit ang malaking lambat na itinayo ni Shaodon ay hindi masira. Tiningnan ni David ang kanyang sugat, patuloy na tumutulo ang dugo. Tik-tok! Tik-tok! Hindi maramdaman ni David ang sakit, ngunit ang pulang dugo ay tila pumukaw sa espirito ng pakikipaglaban ni David. At bago ang patak ng dugong iyon ay bumagsak sa lupa, lahat ito ay sinipsip ng Dragon Slaying Sword. Dama po ang dugo ni David sa Dragon Slaying Sword, at ang apoy na napatay sa Dragon Slaying Sword ay biglang bumango na parang nabuhusan ng gasolina. Sinasalamin ng nakakapasong apoy ang determinadong mukha ni David. Bagamat nasugatan siya, walang bahid ng gulat sa mga mata ni David. Fire Tornado. Galit na sigaw ni David, biglang bumangon ang kanyang katawan mula sa lupa at ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay ay bunot sa hangin. Dagendong. Sa kalagitnaan ng hangin, isang pulang dragon na apoy ang lumitaw at ang dragon na apoy ay nagpakawala ng mahabang Dagendong patungo sa Shadowdon. Malamig na bumantong hininga si Shaodun, ang itim na higanteng espada sa kanyang kamay ay agad na nawala, naging isang kalasag, at hinarongin ito sa hangin. Ang Fire Dragon ay tumama sa kalasag at nawala sa isang iglap, at si Shaodun ay tumalon at hinampas si David. Boom! Natamba ang katawan ni David na lumipad, at pagkatapos ay bumagsak siya ng malakas sa lupa, na nabasag ang isang malaking butas sa lupa. Naramdaman na lamang ni David na ang kanyang buong katawan ay masakit, at ang espiritual na kapangyarihan sa kanyang dantian ay halos walang laman. Napahiga si David sa lupa at tumingin sa asol na langit. Namatay lang ba siya ng ganito? Walang kamalay-malay na nakita ni David ang mga figure ng kanyang mga magulang at ni Sonia. Hindi, hindi ako maaaring mamatay, hindi ko pa natagpuan ang aking mga biyolohikal na magulang, hindi ko pa rin alam ang aking background, kailangan kong pumunta sa Womang Island. Kinagat ni David ang kanyang mga ngipin at nahihirapang bumangon mula sa lupa. Nang makitang natatakot na si David, hindi mapigilan ni Shadow na magpakita ng paghanga sa kanyang mga mata. Ito ay dati ng ganito. Hindi papatay si David at gusto pa niyang bumangon. Pinapatay mo ang iyong sarili sa harap ko, wala kang pagkakataong manalo. Malamig na sabi ni Xiao Don. Pagkatapos ng ilang laban, alam ni Xiao Don na matagal nang walang laman ang enerhiya ni David, at wala siyang kakayahan na lumaban sa kanya. Kinagat ni David ang kanyang mga ngipin, itinukod ang lupa gamit ang Dragon Slaying Sword, at tinitigan si Xiao Don, hindi siya magpapakamatay. Umuugong May umugong, at ang espiritual na kapangyarihan sa Dragon Slaying Sword ay patuloy na dinadala sa katawan ni David. Sandaling natigilan si David, at tuwang-tuwa siya. Hindi niya inaasahan na ang Dragon Slaying Sword ay magpapadala ng espiritwal na kapangyarihan sa kanya. Noong naglilinang siya sa Pine Bay, halos lahat ng espiritwal na enerhiya ng isang truck na puno ng mga espiritwal na bato ay sinipsip ng Dragon Slaying Sword. Fully charged Nagreklamo battery, fully pa rin charged. si David noong panahong Unplugged iyon, ngunit charger. ayaw niyang gamitin ang kanyang espiritwal na enerhiya sa kritikal na sandaling ito. Ipinadala kay David. Gusto mo pa ba akong awayin? Malungkot na sabi ni Xiao do nang makita niyang hindi nagpakamatay si David. Hindi nagsalita si David, ngunit sakam na hinigop ang espiritual na kapangyarihan sa Dragon Slaying Sword. Kabanata 775 Cut! Biglang umungal si David, at pagkatapos ay tumaas ang hininga sa kanyang katawan, nawala ang apoy sa Dragon Slaying Sword, napalitan ng gininto ang sinag ng liwanag. Naiilawan ng gintong liwanag, ang malaking itim na kayumangging lambat na orihinal na nakabalot sa tuktok ng ulo ay nawala sa isang iglap na parang iniiwasan ang gintong liwanag. Si David ay naglaslas gamit ang isang espada, ang lakas ng espada ay lumakas, at hindi mabilang na mga ilaw ng espada ang bomb alot kay Shroudon. Boom! Pagkatapos, nagtipon ang mga eskrimador at bumagsak patungo sa Shroudon. Bahagyang kumunat ang noon ni Shroudon. Ang gininto liwanag na ngayon ay nagdulot ng matagal na takot sa kanyang puso, at ang itim na enerhiya na bumabalot sa kanyang katawan ay tila natatakot sa gintong liwanag, at ito ay nawala ng husto. Kasuutan ng Kadiliman Si Xiao Dun ay nagpakawala ng galit na dagendong, at isang maitim na kayumangging enerhiya ang bumangon sa kanyang likuran, at pagkatapos ay mabilis na binalot ang kanyang katawan. Iklik, sa sandaling ito, dumating na ang sword beam ni David, at tumama ito ng malakas sa katawan ni Xiaodong. Ngunit sa sandali ng pagpindot, ang liwanag ng espada ay agad na nawala at nawala, at ang figure ni Xiaodong ay umindayog lamang, at hindi siya nasaktan. Ay nalalayan ni David ang lupa gamit ang kanyang espada. Naubos ng espada ang halos lahat ng kanyang espiritual na kapangyarihan. Bagamat ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay ay umuugong sa lahat ng oras, tila puno ito ng hangarin sa pakikipaglaban, ngunit hindi na nagawang lumaban pa ni David. Namumutla ang mukha ni David na para bang kagagaling lang sa malubhang karamdaman. Anak, sa pagkakataong ito ay nakikita ko kung may kakayahan ka pa bang pigilan ang suntok ko. Pagkatapos magsalita ni Shaodon, dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay, isang hindi nakikitang hininga ang namuo sa kamay ni Shaodon, at pagkatapos ay biglang kumaway, diniinan si David. Hindi na nakayanan ni David ang suntok ni Shaodon, kahit malakas ang katawan niya, pero sa pagkakataong ito, alam ni David na kahit hindi siya mamatay, malubha siyang masasaktan. Sa oras na ito, naramdaman pa ni David ang amoy ng kamatayan, isang pakiramdam ng inis na dahilan upang makahinga siya. David. Biglang may sumigaw mula sa likuran, at pagkatapos ay tumayo ang figure ni Shaolan sa harap ni David. Putok. Si Shaolan ay natama ng malakas, at ang buong tao ay lumipad palabas sa isang iglap. Nang makita ito ni David, diretsyon niyang naabutan si Shaolan na natamba sa ere. Nang makitang mapula ang mukha ni Shaolan, dumudugo ang ilong at bibig, puno ng galit ang mga mata ni David. Lahat kayo sinisisi sa akin, hindi ko dapat hayaan na bitawan ninyo si Ningyu. Galit na galit si Shaolan kaya napatingin siya kay David na may guilty face. Tumigil ka na sa pagsasalita, tumigil ka na sa pagsasalita. Nagmamadaling pinindot ni David ang palso ni Shaolan at sinimulang suriin ang pinsala ni Shaolan. Si Shaolan ay malubhang nasugatan, at halos lahat ng kanyang mga panloob na organo ay malubhang nasugatan. Gayunpaman, naubos na ngayon ang espiritwal na kapangyarihan ni David, at wala ng paraan para gamutin si Shaolan. Shaolan, huwag kang matulog, huwag kang matulog. Nang makitang unti-unting pumipikit ang mga mata ni Shaolan, nagmamadaling sumigaw si David. Ngunit kahit anong sigaw ni David, ang mga mata ni Shaolan ay tuluyang pumikit. Sa pagtingin kay Shaolan, nanawala ng hininga, bahagyang nanginginig ang katawan ni David. Ito ang unang taong namatay para sa kanya, at nag-alab ang galit sa puso ni David. Ano? Itinaas ni David ang kanyang ulo at umungal, namumula ang kanyang mga mata. At ang dagendong ni David, sa pandinig ng iba, ay hindi isang sigaw ng tao, kundi isang dagendong ng dragon, tulad ng dagendong ng dragon. Malinaw at malinaw na maririnig ang tunog na ito sa buong sampung li radius. Si Lin Chanho at ang iba pang nasa eksena ay nagmamadaling tinakpan ng kanilang mga kamay ang kanilang mga tainga, na nagpapakita ng matinding sakit. Maging ang Xiao na iyon ay nagulat sa tunog na ito, at paulit-ulit na umatras ang kanyang katawan. Dahan daw ang pinahiga ni David si Shaolan, bumangon at tumingin kay Xiao Don sa harapan niya. Sa harap ng dibdib ni David, tila sumili ang pulang ilaw mula sa katawan ni David. Unti-unting nagbabago ang katawan ni David, nagiging transparent, at kitang kita ang pagpintig ng kanyang matingkad na pulang puso. Ito. Mr. Chen, anong problema? Nang makita ang pagbabago kay David, natigilan si Lin Chanho at ang iba pa. Kabanata 776. Nanlaki ang mga mata ni Xiao Do nang makita ang pagbabago sa katawan ni David. Hindi pa siya nakakita ng ganoong pangitain. Umuugong. Biglang nagkaroon ng hagong, at ang siyanong ding sa mga bisig ni David ay talagang lumipad ng mag-isa, at pagkatapos ay nagsimula itong lumaki, na naging isang tansong tripod na kasing taas ng isang tao. At tila may nasusunog sa tansong kaldero, at ang puting ambon ay patuloy na umuusbong. Mabilis na hinihigop ng katawan ni David ang mga puting ambon na ito. Ang mga ito ay hindi fog, ngunit espiritwal na enerhiya. Ang espiritwal na enerhiya ay naglalabas mula sa tansong kaldero. Sa oras na iyon, nang makuha ni David ang Shenlong Ding, wala siyang nakitang bakas ng espiritwal na enerhiya dito. Ngunit sa sandaling ito, isang malaking halaga ng espiritwal na enerhiya ang sumabog mula sa Shenlong Ding, at ang mga aura na ito ay mabilis na hinihigop ng David. Ang Shenlong Cauldron na ito ay isang sinaunang artifact. Hindi ko alam kung ilang elixir at magic na gamot ang nagmula sa Shenlong Cauldron na ito. Ngayon ay mayroon itong aura na hindi nakakagulat. Sa pagtingin sa eksena sa harap niya, si Xiaodong ay kumunat ang nuo. Hindi niya inaasahan na maraming kayamanan ang hawak ni David. Young Master Ning, ikaw at ako ay nagtulungan na patayin si David. Pagdating ng panahon, maaari kang pumili ng isa sa dalawang kayamanan. Tumingin si Xiaodong kay Ning at sinabing. Pagkatapos ng laban kanina lang, naubos din ang husto ang enerhiya ni Xiaodong. Akala niya noong una ay mamamatay si David, ngunit ayaw niya ng ganoong pagbabago. Hindi niya talaga maiisip kung ano pa ang mga kayamanan ni David. Huwag maubusan ng lakas saglit, at si David ay nakatayo pa rin sa harap niya na buhay. Kaya plano ni Shao Do na makipagsanib puwersa kay Yu para sabay na patayin si David para hindi magkaroon ng masyadong maraming panaginip sa gabi. Walang problema. Pagkatapos magsalita ni Ningyu, na may kaway ng XAXA sword sa kanyang kamay, ang mga masasamang espirito ay naging kadena, direktang ikinulong si David. Sinamantala din ni Xiao Do ng pagkakataong iwagayway ang kanyang mga kamay at muling ihagis ang isang malaking itim na kayumangging lambat, na sumasakop sa ilang tao, gusto niyang pigilan si David na makatakas. Si David ay nakagapos, ngunit hindi siya nagpumiglas o kumawala, ngunit sakam na hinihigop ang espiritual na enerhiya na lumabas mula sa Shenlong Ding. Ang Dragon Slaying Sword sa kamay ni David ay matako ding sumisipsip ng espiritual na enerhiya, at ang katawan ng espada ay patuloy na umuugong. Kunin mo ang iyong buhay. Nakita ni Ningyu na si David ay pinigilan ng kanyang sarili at hindi nakipagpunyagi, kaya kinuha niya ang espada ng pagpatay ng kasamaan, tumalon, at sinaksak si David ng isang espada. Tila hindi nakita ni David ang pag-atake ni Ningyu, mabilis na tumatakbo ang condensation art, at mabilis na bumabawi ang aura sa kanyang dantian. Ang katawan ni David ay nagsimulang gumaling ng dahan-dahan, at ang mahinang gininto ang liwanag ay makikita pa rin sa kanyang hubad na balat. Ding! Sinaksak ni Ningyo ng espada ang dibdib ni David, ngunit gumawa siya ng malutong na tunog na parabang sinaksak siya sa isang bakal na plato. Saglit na natigilan si Ningyo, at pagkatapos ay medyo lumakas ang lakas sa kanyang kamay. Puff! Nakita ko ang espadang Zoxie na tumusok sa balat ni David, at umagos ang mga patak ng dugo sa kahabaan ng espada ng Zoxie. Hahaha, -ha -ha, gaano man kalakas ang katawan, hindi ito tutusukin ko sa parehong paraan. Nang makitang nasugatan si David, nagsimulang tumawa si Ning Yu. Sa sandaling ito, napigilan si David, at walang pagkakataon na lumaban, kaya nirelax din ni Ning Yu ang kanyang pagbabantay at nagplanong dagdagan ang kanyang lakas. Siya! Nang malapit ng dagdagan ni Yu ang kanyang lakas at tutusukan ang espada ni David, isang malamig na liwanag ang sumilay sa kanyang harapan. Saglit na natigilan si Ning Yu, tumingin sa ibaba, at nalaman na ang kamay niyang may hawak ng Sword of Punishment ay naputol mula sa palso. Bumubuos ang dugo. Ano? Pagkalipas ng ilang segundo, ang matinding sakit ay umabot sa utak ni Ning at napasigaw si Ning Yu sa sakit. Si David ay nakagapos, ngunit ang Dragon Slaying Sword ay matagal nang sumanib kay David, na isa ang lalaki at ang espada. Ganap na kayang kontrolin ni David ang Dragon Slaying Sword gamit ang kanyang isip at putulin ang palso ni Ning Yu. Kabanata 777 Si Shao na nasa gilid ay nakita niyang naputol ang kamay ni Ning Yu, nagbago ang mukha niya, alam niyang kung hilahin niya ito pababa, baka hindi talaga mapatay si David. Sa pag-iisip nito, ang katawan ni Shao ay nawala sa lugar sa isang iglap, at pagkatapos ay isang figure ang dumating kay David. Nagulat si David, gusto niyang kumawala sa pagkakagapos, ngunit sinampal sa dibdib ni Shao Lumipad palabas ang katawan ni David, at sa gitna ng hangin, naputol ni David ang tanikala at nahulog sa lupa. Off! Isang bibig ng dugo ang bumulwak, ngunit hindi na ito napigilan ni David sa pagkakataong ito. Pagtingin muli sa kanyang dibdib, may limang kitang-kitang fingerprint, at nakasubsob din ang dibdib. Napakatatag niya. Nakita ni Xiaodong na hindi patay si David, kaya't itinaas niya muli ang kanyang palad, at tumalon, sa pagkakataong ito ay sinampal niya ang ulo ni David. Ngunit sa sandaling ito, ang malaking lambat na nakabalot sa paligid ay biglang naglaho, at ang katawan ni Xiaodong ay tila may nataman at napabalikwas ng isang malaking puwersa. Sino-sino? Nagulat si Xiaodong. Ang malaman na ang isang tao na maaaring pilitin ang kanyang sarili pabalik nang hindi nakikita ang mga ito ay tiyak na isang master. Sec Master siya, bigyan mo ng muka ang matanda, ilayo mo ang iyong mga tao. Sa oras na ito, mabagal na lumakad ang isang matandang lalaki kasama ang isang binata. Ang matandang lalaki ay mukhang isang diwata, ito ay ang nakatatandang Shu Changsheng ng Medicine God Valley, at ang binata na sumusunod sa kanya ay si Yu Dong. Naningkit ang mga mata ni Xiao sino ka? Bakit ko ibebenta ang mukha mo? Hindi kilala ni Xiao Don ang matandang nasa harapan niya. Ang matandang ito ay ang dakilang elder ng Yaoshan Valley, si Shu Changsheng, at umaasa akong may benta ng siya Clan Master ang kanyang mukha. Mabagal na sabi ni Shu Changsheng. Nang marinig ni Xiao Dun ang tatlong salitang Yaoshengo, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon. Elder Shu? Ang lalaking ito ang pumatay sa aking anak, at ang paghihiganti sa pagpatay sa aking anak ay hindi may kakaila. Bakit gusto mo siyang tulungan? Tanong ni Xiao Dun, pero halatang lamambat ng husto ang tono niya. Si Little Brother Chen ay isang natatanging panauhin ng aking medicine god Bali, syempre gusto kong tumulong. Ang master ng shaman ay ang master ng chinwoman, ngunit ang kanyang anak na lalaki ay nagsasanay ng pangkukulam, na nakapinsala sa maraming babae. Bilang isang ama, hindi mo ba malalaman? Pinatay ni Brother Chen ang iyong anak, at ito ay itinuturing na pagpatay sa mga tao. Malumanay na sabi ni Xu Changsheng, tila alam din niya ang pagsasanay ni Xia Chao sa pangkukulam. Ikaw, namula at puti ang mukha ni Xiaodong, nakatingin kay David sa harap niya, puno ng galit ang mga mata niya, ngayon kailangan ko siyang patayin para ipaghiganti ang anak ko, kapag napatay ko siya, bibigyan ko ng gamot si Shengo. Magpadala ng mapagbigay na regalo para makabawi. Pagkatapos magsalita ni Don, bigla siyang kumaway ng puwersa patungo kay David, at umuungal ang enerhiya. Nang makitang malapit ng mamatay si David, paanong madaling sumuko si Don? Nang makita ni Xu Changsheng na naglakas loob si Xiaodong na gumawa ng isang bagay sa harap niya, agad na nanlamig ang kanyang mukha. Pinaplano mong maging kaaway ko sa Yao Shenggu. Pagkatapos magsalita ni Xu Changsheng, iwinagayway niya ang kanyang kamay, at bumalot kay David ang isang invisible breath, at ang enerhiya ni Xiao Dun ay agad na nawala ng walang bakas pagkatapos mahawakan ang hininga ni Xu Changsheng. Kinagat ni Xiao Dun ang kanyang mga ngipin, ayos. Sa pamamagitan ng isang utos, ang mga lalaking dumating sa likod ng Xiao Dun na may mga machete sa kanilang mga kamay ay biglang bumuo ng isang labanan. Elder Shu, papatayin ko itong si David ngayon. Kung pipilitin mong hadlangan ito, lumaban hanggang kamatayan. Tila determinado si Xiao Do na patayin si David. Tian Mang. Malamig na ngumuso si Xu Changsheng, huwag mong sabihin na ang iyong enerhiya ay halos maubos sa isang labanan ngayon, kahit na ikaw ay nasa iyong kalakasan, ang pagpatay ay parang pagdurog ng langgam. Pagkatapos niyang magsalita, iwinagayway ni Xu Changsheng ang kanyang manggas na damit, at biglang umihip ang hangin, at isang magulong momentum ang dumaan patungo kay Xiao Dun at sa iba pa. Biglang ipinatong ni Xiao Dun ang kanyang paa sa lupa at hinawakan ito ng mahigpit, at ang kanyang mga nasasakupan ay matagal ng natamba. Ang momentum ay nawala, ang mukha ni Xiao Dun ay sobrang pangit, at isang subo ng dugo ang bumulwak. Kabanata 778 Terra, kung matsaga hindi ako magpapakita ng awa. Tumingin si Xu Changsheng kay Xiao Don at mahinang sinabi. Pinandilatan ni Xiao Don si David, at sa wakas ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin, David, ang swerte mo ngayon, papatayin kita maya, -maya. Pagkatapos magsalita ni Xiao Don, tumalikod siya at inakay ang mga tao palayo. Nang makita ito, si Ning Yu, na nabali ang kanyang kamay, ay natakot kaya dali-dali niyang sinundan si Xiao Don at naghanda na umalis. Ayaw mong umalis, nang makitang gustong umalis ni Ning tumalon si David, na hamarang sa daanan ni Ning David, ikaw. Anong gagawin mo? Nanginginig si Ning sa takot. Ngayong nabali na ang isang kamay niya, hindi na siya ang kalaban ni David. Kill you? Malamig ang mga mata ni David. Kung ang lalaking ito ay hindi nag-recruit kay Xiaodong, hindi sana namatay si Xiaolan, lahat ng ito ay sanhi ng lalaking ito. Nang makita ang nakamamatay na tingin ni David, nagmamadaling sinabi ni Ningyo kay Shaudon, Sec Master Sia, pakiusap, isama mo ako. Sa sandaling ito, maaari lamang ipagdasal ni Ningyo na may sama siya ni Shaudon. Sayang at hindi man lang lumingon si Shaudon at umalis. Nang makitang wala na si Xiao Dun, nawala ng pag-asa si Ning Yu at nakiusap na lang kay David, pakiusap bitawan mo ako, kaya kung ibigay ang anumang gusto mo, ngunit ang ating Tianluo Pavilion ay maraming kayamanan. Tinitigan ni David si Ning Yu na may nakamamatay na ekspresyon, ngunit hindi nagsalita, ngunit iwinagayway ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay. Agad na tumaas ang ulo ni Ning Yu, at sa wakas ay nahulog sa lupa, at gamulong si Gululo sa malayo. Inalis ni David ang Dragon Slaying Sword at naglakad papunta kay Shu Changsheng, salamat Elder Shu sa pagtulong sa akin. Bahala ka, effort lang. Bahagyang ngumiti si Shu Changsheng, at pagkatapos ay bumagsak ang mga mata niya sa Shenlong Cauldron sa hindi kalayuan, Brother Chen, sa iyo ba itong tansong kaldero? Oo, oh, ito ay ibinigay ng isang kaibigan. Sabi ni David, isang espiritual na puwersa ang tumago sa Shenlong Ding, at ang Shenlong Ding ay bumalik sa laki ng palad at bumalik sa mga bisig ni David. Ayaw ni David na malaman ni Shu Changsheng na ito ang Shenlong Ding. Pagkatapos ng lahat, ang Shenlong Ding ay isang sinaunang artifact, o isang sandata ng alchemy. Kung malalaman ni Shu Changsheng, ano ang gagawin niya kung may masamang iniisip siya? Bagamat iniligtas ni Xu Changsheng si David, sa ilalim ng malaking tukso, palaging magbabago ang puso ng mga tao, at kailangang mag-ingat si David. Inalis ni David ang Shen Dongding. tumingin si David kay Shaolan na nakahandusay sa lupa, nabasa agad ang kanyang mga mata. Gustuhin man niya si Shaolan o hindi, may nararamdaman man ang dalawa sa isa't isa, ngunit namatay si Shaolan dahil sa pagliligtas sa kanya pagkatapos ng lahat, at sumakit ang puso ni David. Mabagal na naglalakad sa gilid ni Shaolan, tumingkayad si David at niyakap si Shaolan. Binalak niyang ilibing si Shaolan. Brother Chen, sandali lang. Sigaw ni Xu Changsheng, at pagkatapos ay naglakad papunta kay David. Matapos tingnan ang sitwasyon ni Shaolan, kumuha siya ng tableta mula sa kanyang mga braso at itinapat ito sa bibig ni Shaolan. Kuya Chen, hindi patay ang kaibigan mo, pero hindi malayo sa kamatayan. Binigyan ko siya ng tabletang nabubuhay sa buhay, umaasang makarating siya sa Yaoshen Valley sa tamang oras, at pagdating niya sa Yaoshen Valley, maliligtas siya. Sabi ni Xu Changsheng kay David. Ano? Si Shaolan ay hindi patay. Saglit na natigilan si David, at pagkatapos ay isang pagsabog ng espiritual na kapangyarihan ang itinurok sa katawan ni Shaolan. Hindi nagtagal, nalaman ni David na talagang hindi patay si Shaolan, at mahina pa rin ang tibok ng kanyang puso. Pinagpawisan si David. Kung hindi dahil kay Shu Changsheng, siya na mismo ang naglibing kay Shaolan. Nang suriin niya si Shaolan ngayon, ang espiritual na enerhiya sa kanyang katawan ay naubos, at hindi niya sinuri ng mabuti, na halos gumawa ng isang malaking pagkakamali. Elder Shu, tungkulin mong manguna sa daan. Pagkatapos magsalita ni David, agad niyang sinabi kay Lin Chanho, Lin Chanho, magmeneho ka, pupunta tayo kaagad sa Yaoshan Valley. Brother Chen? Hindi pinapayagan ni Yao Shengo ang mga tagalabas na pumunta at pumunta ng kusa, dapat kang magpaliwanag ng ilang salita, kunin ang kotse ko at umalis ka. Ipinaliwanag ni Shu Changsheng. Tumango si David at sinabihan si Lin Chanho at ang iba pa na bumalik sa Horrendel. Matapos makita si Sonya at ang iba pa, sasabihin niya kay Sonya ang kanyang kinaroroonan upang maiwasan ang kanyang pag-aalala. Pagkatapos magpaliwanag, sumakay si David sa kotse ni Shu Changsheng kasama si Shaolan sa kanyang mga bisig, at mabilis na nagmaneho si Yu Dong patungo sa Yaoshen Valley. Kabanata at sham. Southwest Tianluo Pavilion. Pagkaalis ni Shao sa Jiangnan, dumirecho siya sa Tianluo Pavilion. Dahil si David ay protektado ni Yaoshengu, mahirap para sa kanya na makipagkumpetensya kay Yaoshengu sa pamamagitan ng pag-asa sa kanyang lakas sa Chinwoman. Sa ganitong paraan, wala siyang paraan para patayin si David. Naghiganti ang kanyang anak, kaya pumunta siya sa Tianluo Luo Pavilion at gustong makipagsanib puwersa sa Tianluo Luo Pavilion para patayin si David. Narinig ni Nisai ang Pavilion Master ng Tianluo Luo Pavilion, ang balita na pinatay ni David ang kanyang pinakamayabang na alagad, patuloy na tumaas ang kanyang galit. Ito ang pinaka-ipinagmamalaki niyang disipulo. Walang anak at babae si ni Saidao. Itinuro niya ito kay Ningyu, at binigay pa kay Ningyu ang Sword of Punishment, para mapalitan ni Ningyu ang Tianluo Pavilion sa hinaharap. Ngunit ngayong napatay si Ningyu, nasayang ang lahat ng pagsisikap ni ni Dao, na nagpanginag sa puso ni ni Dao. Kilala rin ang Tianluo Pavilion sa Timog Kanluran. Walang sino man ang hindi nakakaalam ng reputasyon ng Tianluo Pavilion, ngunit ngayon ang pinakamayabang na alagad ni ni Dao ay pinatay na parang bombang sumabog sa buong timog kanluran Sa katawan ni Sideshow, lahat sila ay gustong makita kung ano ang gagawin ni Sideshow. David, kahit na tumakas ka hanggang sa dulo ng mundo, tiyak na dudurugin kita. Puno ng galit si Sideshow at binasag ng isang palad ang mesa sa harapan niya. Ang nakapalibot na mga disipulo ng Tianluo Pavilion ay napuno din ng matuwid na galit. Sa buong Timog Kanluran, ang Tianluo Pavilion ay nasanay sa pagiging mayabang at hindi kailanman nabuli ng ganito. Nang makita ang buong katawan ng galit ni Nisai Dao, si Shao Don sa kanyang puso, at pagkatapos ay nagsabi, Gate Master ni, hindi mahirap patayin si David, kahit na ang batang iyon ay may ilang mga kasanayan at pinugutan ng ulo si Chin Shaolin, ngunit kung papatayin ko siya, ito ay kasing dali. Bilang palad ng iyong kamay, hindi banggitin ang Pavilion Master ni Shot. Ngunit ngayon ang batang iyon ay kinuha ng mga tao ng Yaoshen Valley, tinatayang nagtago siya sa Yaoshen Valley, gusto namin siyang patayin ngayon, mahirap. Paano kung magtago siya sa Medicine God Valley, pumatay ng mga tao para bayaran ang kanyang buhay at mga utang, kahit na magtago siya sa Medicine God Valley, tiyak na papatayin ko siya. Puno ng galit ang mga mata ni, ni Sai daw, at sa sandaling ito, wala siyang pakialam sa Medicine God Valley o Medicine God Valley. Master ni, na pinatay ni David ang aking anak, at ngayon ay pinatay niya ang iyong pinakamayabang na alagad. Ang aking chinwoman ay handang sumama sa iyo sa Tianluo Pavilion para patayin si Yao Shengo at kunin ang buhay ni David. Excited na sabi ni Xiao Don. Ngayong nagsanib puwersa na ang dalawa, makakalaban na nila ang Yao Shengo. Hindi siya naniniwala sa Yao Shengo. Mikikipaglaban siya sa kanila alang-alang sa isang David. Okay, hindi tayo maaaring huli, maghanda ka kaagad, nagtitipon din ako ng ilang mga tao mula sa ibang mga sekta upang hanapin ang mga dignitaryo sa Medicine God Valley. Tumanggaw si Nisai daw. Alam ni Nisai daw na si Yao Shengo ay hindi isang malambot na persiman, kaya kailangan niyang ayusin ang higit pang mga tao upang mapilitan si Yao Shengo. Tumanggaw si Xiao Don, at nagmamadaling umalis sa Tianluo Pavilion para maghanda ng mga tauhan. Sa ito, si David at ang iba pa ay nakarating na sa paanan ng isang malaking bundok. Kung nais mong pumunta sa Yaoshan Valley, maaari mo lamang tahakin ang masungit na kalsadang ito sa bundok, at mayroong ilang mga bundok at kagubatan sa paligid ng kalsadang ito, kung saan mayroong maraming mga hayop at makamandag na insekto, at magkakaroon ng mga laso na miyasmas paminsan-minsan. Lumitaw, kaya bihirang pumunta dito ang mga ordinaryong tao. Pagkababa ng sasakyan, ipinarado ni Yudong ang sasakyan sa isang tabi at naglabas ng itim na hood. Ginoo. Chen, ayon sa mga panuntunan ng ating Yaoshen Valley, dapat takpan ng mga tagalabas ang kanilang mga mata kapag papasok sa Yaoshen Valley. Magalang na sinundan ni Yudong si David at sinabing. Niyakap ni David si Shaolan at bahagyang tumango. Dahil ang mga tao ay may ganitong panuntunan, hindi maiwasan ni David na sundin ito. Sa katunayan, ang headgear na ito ay walang silbi kay David. Ngayon ay kailangan na lamang ni David na maglabas ng kaunting kamalayan upang makita ang layo ng dose dosenang ng metro sa paligid, at hindi niya ito makita ng kanyang mga mata. Kabanata 780. Nang malapit ng magtakip si Dong kay David, inabot ni Shu Changsheng at pinigilan siya. Hindi mo na kailangang isuot. Si Kuya Chen ay hindi tagalabas. Matapos malaman ang daan, maaaring madalas na pumunta rito si Brother Chen. Napakalapit ng mga salita ni Xu Changsheng na nagpainit sa puso ni David. Nang makitang sinabi ni Xu Changsheng, inalis ni Yu Dong ang hood. Ilang tao ang naglakad patungo sa bundok na papaligiran ng matatayog na puno. Mayroon lamang daanan ng bituka ng tupa sa gitna ng mga puno, ngunit napakaliwanag ng daanan ng bituka ng tupa at kitang-kita na maraming tao ang dumaan dito. Bagamat masungit ang daan, para kay David at sa iba pa, ito ay wala, ngunit para sa mga ordinaryong tao, ito ay hindi malulutas dito. Pagkatapos maglakad ng buong araw at gabi, binigyan ni Xu Changsheng si Shaolan ng isa pang tableta para sa buhay, habang si David ay patuloy na nagpadala ng espiritual na kapangyarihan kay Shaolan upang mapanatili ang buhay ni Shaolan. Brother Chen, andito na ang Medicine God Bali. Itinuro ni Xu Changsheng at sinabi, Tiningnan ito ni David at nakitang umaambun lang ang harapan, at wala man lang siyang makita. Gayunpaman, nang mawala ang kamalayan ni David, agad niyang napagtanto na mayroon ngang Taniguchi sa harapan, at may apat na taong nakabantay sa Taniguchi. Bantay Ang ganitong uri ng lugar, kahit na walang nagbabantay dito, kung walang tao sa Yaoshen Valley na Manggenguna, natatakot ako na hindi ito matagpuan, tulad ng isang paraiso. Oo naman, ito ay isang magandang lugar, ngunit ang fog na ito ay medyo redundant. Sinabi ni David, sa isang pitik ng kanyang daliri, isang puwersang espiritual ang agad na tumama sa isang malaking bato sa gilid. Biglang kumislap ng tatlong beses ang bato, at ang hamog na nasa harapan niya ay nawala sa bilis na nakikita ng mata, at tuluyang nawala ng walang bakas. Ang Taneguchi of Medicine God Valley ay inihayag. Matapos makita si Shu Changsheng, ang apat na taong nagbabantay sa pasukan ay nagmamadaling itinapon sila at lumuhad sa isang tuhod, maligayang pagdating sa unang elder pabalik sa lambak. Totoo na si Shu Changsheng ay hindi tumingin sa apat na tao sa sandaling ito, ngunit tumingin kay David ng may pagtataka. Brother Chen, paano mo malalaman kung nasaan ang ating Yao Shenggu Formation ay? Takang ang tanong ni Shu Changsheng. Ang pinakamababang antas ng psychedelic formation ay nakaayos dito. Hanggat nahanap mo ang mata ng porma sayon, ang porma sayon na ito ay madaling masira. Walang hirap, mahinang sabi ni David. Para kay David, ang lowest level formation na ito ay talagang isang pediatrics. Bagamat sinabi ni David na ito ay madali, ngunit sa pananaw ni Xu Changsheng, nadaman niya ang hindi kapanipaniwala. Hindi masama ang lakas ni David, nakakagawa siya ng alchemy, at ngayon ay naiintindihan na niya ang paraan ng pagbuo. Isa lang itong wizard. Ang simpleng forma sa na ito ay nilikha ko sa simula ng pagkakatatag ni Yao Shengo. Ang alam lang natin kung paano i-on at i-off ito, ngunit hindi natin maintindihan ang misteryo ng mga pormasyong ito. Mukhang masusundan ko pa si Kuya Chen in the future. Natutunan. Ang sinabi ni Shu Changsheng ay napakatapat nang walang kaunting pagkukunwari. Napakagalang ni Elder Shu. Medyo na flatter si David. Pagkatapos ng lahat, sa lakas na gaya ni Shu Changsheng, maraming tao ang mayabang at mayabang. Paano nila nasabi ang ganoong bagay? Ang apat na disipulo ni Yao Shenggo ay napatingin kay David na nagtataka. Hindi sila makapaniwala na ang kanilang dakilang elder ay napakagalang sa isang batang mabalahibo. Bagamat naguguluhan sila, walang nang ahas na magsalita. Binabantayan nila ang gate sa Yao Shenggu. Hindi man lang sila kwalipikadong makipag-usap kay Shu Changsheng, lalo pa kay Shu Changsheng. Magalang. Elder? Mr. Chen? Napakatagal na nating nilakbay, pumunta tayo sa lambak para mag-usap. Sabi ni Yu Dong. Oo. Si Yan Jinggo, Magtitipon ako ng ibang tao para pag-usapan at tingnan kung paano gagaling ang sugat ng babaeng ito. Mabilis na tumango si Shu Changsheng. Niyakap ni David si Shaolan at naglakad papunta sa Medicine God Valley kasama sina Shu Changsheng at Yu Dong. Kabanata 781. Pagpasok sa lambak, nakita ni David na ang buong libis ay napakalawak, at may mga makakapal na gusali sa loob nito. Kung ikukumpara sa Miao Village, ito ay maraming beses na mas malaki. Gayunpaman, ang nakapagtataka kay David ay marami pa ring mga ordinaryong tao sa Yaoshen Valley na patuloy na nagsushuttle, at maraming bata ang naglalaro at naglalaro. Hindi lahat ay isang martial artist, at hindi lahat ay maaaring gumawa ng alchemy. Sa pagtingin sa naguguluhan na ekspresyon ni David, ipinaliwanag ni Xu Changsheng, Brother Chen, mayroong 10,000 sampu tao sa ating Medicine God Valley, ngunit hindi lahat ay sinanay sa martial arts, at hindi lahat ay maaaring pinuhin ang alchemy. Parang isang malaking nayon. Nang maglaon, sinundan ni Xu Changsheng si David upang pag-usapan ang kasaysayan ng Yao Shenggo. Napagtanto ni David na si Yao Shenggo ay hindi kasing misteryoso at kakila-kilabot ng mga chismis mula sa labas ng mundo. Sa katunayan, si Yao Shengo ay dating ilang mga taga-nayon na nakatakas mula sa digmaan at natagpuan ang lambak na ito, kaya sila ay nanirahan dito at namuhay ng walang pakialam. Bagaman ito ay nakatago dito, ito ay hindi na walang kontak sa labas ng mundo sa lahat. Unti-unti, magkakaroon ng ilang martial arts masters na pagod na sa sekular na mundo, at ilang daos na tapat sa cultivation, ay nakahanap din ng lugar na ito at naninirahan. Di nagtagal, ang ilan sa mga tao dito ay natutong magsanay ng martial arts, at ang ilan sa kanila ay natuto ng taoism, at ang pagbuo sa Valley of Medicine God, na inilatag sa panahong iyon, ay dumaan sa daan-daang taon. Isang daang taon na ang nakalilipas, isang matandang lalaki ang dumating sa lambak. Ang matanda ay bihasa sa medisina. Kaya niyang palayasin ang mga sakit ng mga tao sa lambak. Hindi nagtagal, maraming tao ang sumunod sa matanda upang matuto ng medisina at alchemy. Dahan-dahan, maraming mahuhusay na tao ang natuto din ng mahusay na mga kasanayan sa medical at alchemy, at ang buhay ng mga tao sa Medicine God Valley ay napalawig din ng husto. Sa huli, sinabi ng matanda na siya ay at walang bakas. Ngayon ay walang nakakaalam kung ang matanda ay patay o buhay, at ang pangalan ng Medicine God Valley ay nagsimula na rin sa oras na iyon. Matapos ang pagkawala ng matanda, ang mga tao sa lambak ay nagpatuloy sa paglabas upang magpatingin sa doktor at gumawa ng alchemy, kumita ng ilang mga panestos, at ang ilang mga tao ay nakatikim ng tamis ng mabulaklak na mundo sa labas at piniling manatili sa labas upang tamasahin ang kaluwalhatian at kayamanan. Unti-unti, tinawag ng mga tao sa labas ng mundo ang lambak na ito na Valley of the Gods of Medicine, at ang mga tao sa lambak ay sumunod. Ang Valley of Gods of Medicine na ito ay hindi sinasadyang pangalan. Ginoo. Shen, ang mga alituntunin sa ating lambak, ang dahilan kung bakit hindi madaling pumasok ang mga tagalabas ay dahil natatakot sila na pagkatapos malaman ng mga taong iyon na hindi masyadong misteryoso si Yao Shengo, lalabunan nila ang ideya ng Yao Shengo. Sa oras na iyon, ang mga taong ito sa lambak ay magdurusa. Paliwanag ni Yudong kasama si David. Tumanggaw si David. Napakaraming ordinaryong tao sa Yaoshan Valley, at alam ng maraming tao na maraming elixir dito. Kung talagang may balak silang masama, talagang maghahihirap ang mga tao sa lambak. Ang puso ng mga tao ay hindi mahuhulaan. Sa harap ng malalaking interes, maraming tao ang mawawala ng bait, lalo na iyong mga tinatawag na mandirigma, na ang pagnanais para sa lakas ay higit sa sinuman. Dinala ni Shu Changsheng si David at ang iba papatungo sa isang malaking bulwagan sa gitna ng lambak. Ang malaking bulwagan ay itinayo sa Bluestone. Napakalaki nito, mahigit 20 metro ang taas. Habang papunta sa pasukan ng pangunahing bulwagan, huminto si Yudong Mister Chen, "Pumasok ka kasama ang unang elder, ito ang sect of medicine, mga elder lang ang makapasok, maghihintay ako sa labas." Tumango si David, sinundan si Xu Changsheng sa sect of medicine, at nakita ang usok na nananatili sa bulwagan, napapaligiran ng maraming aromatherapy stoves na umuusok, ang usok ay may mahinang amoy ng halamang gamot, ngunit pagkatapos itong maamoy, ito ay medyo nakakapreskong. Sa gitna ng bulwagan, may isang tansong kaldero na kasing taas ng tao. Mainit pa rin ang kaldero, at maraming tao ang patuloy na nagdaragdag dito ng iba't ibang mga gamot. Kabanata 782 Nang makita ng ilang tao si Xu Changsheng na bumalik, dali-dali nilang ibinaba ang kanilang trabaho at lumapit ang lahat para salubungin siya. Elder, inimbitahan mo na ba ang expert na sinabi mo? Kung matutulungan mo kaming bumuo ng Earth Level Medicine Pill, tiyak na matutuwa ang may-ari ng lambak. Tanong ng isa sa mga matandang nakaitim na damit. Ang taong ito ay din ang elder ng Yao Shengo, ang pangatlo sa rangkang, at walang mas mababa sa elder na maaaring lumitaw dito. Tatlong matanda, tingnan natin kung paano natin may iligtas ang babaeng ito. Napalingon si Xu Changsheng, at nagpakita si David sa harap ng maraming tao habang nakayakap si Shaolan. Natigilan ng ilang matatanda at nagtatakang tumingin kay David, elder, ito ang sect of medicine. Walang makapasok maliban sa amin at sa may-ari ng lambak. Paano mo madadala ang mga tagalabas? Huwag mo munang sabihin ito, ipapaliwanag ko sa iyo mamaya, tingnan natin kung may iligtas ko ang babaeng ito. Nag-aalalang sabi ni Xu Changsheng. Alam niya na hanggat na iligtas si Xiaolan, may utang na loob si David kay Yao Sa kasong ito, kung hihilingin kay David na tulungan si Yao Shenggu na pinuhin ang gamot, mapapahiya si David na tumanggi. Maraming matatanda ang walang sinabi nang makita nila si Xu Changsheng ng ganoon, at sabay silang tumingin kay Shaolan sa mga bisig ni David. Isang matandang lalaki na may maputlang mukha ang kumuha ng palso ni Shaolan, at pagkatapos ay umiling sa kanyang ulo na may pangit na mukha, ang mga panloob na organo ng babaeng ito ay malubhang nasugatan, at hindi madaling iligtas ang kanyang buhay. Kung tama ang hula ko, binigyan mo ng makakain ang babaeng ito. Life extension pill, tama ba? Kung hindi, hindi siya makakaligtas hanggang ngayon. Nakinig si David sa mga salita ng matanda, namumula ang kanyang mukha, ginagamit niya ang kanyang espiritual na kapangyarihan upang mapanatili ang buhay ni Shaolan, kahit na naiintindihan din ni David ang mga kasanayan sa medikal, at ang kanyang mga kasanayan sa medikal ay napakahusay, ngunit ang isang matali ng babae ay hindi makakatalo sa kanin kung wala. Bigas, at ngayon ang dantiya ni David ay nasa loob. Kahit na ang spiritual chi ng Medicine God Valley ay medyo puno sa ngayon, ito ay walang kabuluhan para kay David. Ang spiritual na chi na ito ay sinisipsap sa katawan, tulad ng isang batong lumulubog sa dagat. Ikalawang matanda, nasaan ang may-ari ng lambak? Ang may-ari ng lambak ay walang heaven returning pill, na maaaring bumuhay sa mga tao. Kung kakainin ito ng babaeng ito, tiyak na maliligtas siya. Tanong ni Xu Changsheng sa matanda na may maputlang mukha. Elder, wala ka namang lagnat di ba? Ang pangalawang matanda ay natigilan kung gayon ang tiyandan ay ang kayamanan ng may-ari ng lambak. Hinayaan mong kainin ito ng may-ari ng lambak para sa walang katuturang babaeng ito. Posible ba? Bakit walang kinalaman? Ang babaeng ito ay kaibigan ni Brother Chen, at si Brother Chen ang nakita kong eksperto na maaaring gumawa ng earth level na mga table tasks, Itinuro ni Shu Changsheng si David, hindi lang si Brother Chen ang lakas ay nakahihigit, kaya niyang patayin si Wazong, at mayroon siyang napakahusay na alchemy. Kakayahan, at maaari niyang pinuhin ang mga pildores na panggamot sa antas ng lupa. Ang pinakamahalagang bagay ay ang paraan ng pagbuo na naiintindihan pa rin ni Brother Chen. Matapos marinig ang mga salita ni Shu Changsheng, ilang elder ang nagulat kay David, na para nakakita sila ng mga dayuhan. Kuya, hindi mo naman kami niloloko ha. Dalawampung taong gulang pa lang ang batang ito, at hindi pa nahuhulog ang lenogo. Baka kasing galing tayo ng sinabi mo. Kahit na nag siya mula sa sinapupunan ng kanyang ina, imposibleng linangin niya ang lupa. Tear Peels Ang tatlong matatanda ay puno ng hindi paniniwala. Tama ang pangatlong matanda, napakabata pa ng batang ito, paano niya napag-aralan ang pildores na panggamot sa lupa, at kasing lakas ng sinabi mo, ang batang ito at ang babaeng ito, hindi dapat ka mag-anak, ikaw ay the only one sinasadya mo bang sabihin yan. Ang pangalawang matanda ay tumingin din kay Shu Changsheng na hindi makapaniwala. Kung hindi ka naniniwala sa akin, hiniling ko kay Brother Chen na sanayin ka kaagad ng Earth Level pill. Ako, si Xu Changsheng, ay nagsinungaling sa loob ng maraming taon. Nang makitang hindi naniniwala sa kanya ang mga taong ito, galit na galit si Xu Changsheng. Elder Shu? nagmamadaling pinigilan ni David si Xu Changsheng, "Paumanhin, hindi ko ma-practice ang level na pangako na sinabi mo, maaari lang akong mag-practice ng ilang ordinaryong malalaking return pill, maliit na return pill at iba pa." Kabanata 783 Walang kakayahan si David na magsanay ng mga pildores sa antas ng lupa. Sa oras na iyon, nakita ni Xu Changsheng ang Zisu pills na ininom niya, at naisip niya na siya mismo ang nagpractice nito. Sa katunayan, ibinigay ito ni Long kay David. Bagamat nakuha niya ang shendong Ding, hindi pa ito ginagamit ni David, kaya hindi niya alam kung kaya niyang magpractice ng tableta. Hahaha, Great Elder? Tingnan mo kung hindi mo nakikita, Inamin na ng batang ito ang sarili niya, paano kaya niya kabisado ang earth-level medicine pill sa edad niya, at kahit na ang dalawang point na sinabi mo ay exaggerated, siya. Nagawang patayin si Wu Zong. Nakikita mo pa ba ang pormasayon? Dapat ay tinutulungan mo siya mula sa likod, tama ba? Nagtawa na tatlong matanda. Hindi na kay mix si Shu Changsheng, sumulyap siya sa iba pang matatanda at sinabing, hindi ba kayo naniniwala sa akin? Pangit ang mukha ni Xu Changsheng, halatang galit. Nang makita ng ilang tao si Xu Changsheng na nagagalit, lahat sila ay nanatiling tikom ang kanilang mga bibig. Pagkatapos ng lahat, si Xu Changsheng ay ang Great Elder. Nang wala ang Bali Master, si Xu Changsheng ang may huling sasabihin. Kuya, huwag kang magalit, kahit totoo ang sinabi mo, wala nang paraan para mailigtas ang babae ngayon. Dalawang araw nang wala ang may-ari ng lambak, at tinatayang babalik siya pagkalipas ng dalawang araw. Sabi ng pangalawang matanda, Alam mo ba kung saan nagpunta ang Bali Master? Natigilan si Shu Changsheng. Nang umalis siya, nandoon pa rin ang Bali Master, ngunit ngayon ay umalis na siya. Kung gayon sino ang nakakaalam, hindi kami nang ahas na magtanong, ipinaliwanag lang ng may-ari ng lambak na dapat tayong gumawa ng alchemy sa bahay. Umiling ang pangalawang matanda. Sa pagkakataong ito, si Xu Changsheng ay nasa isang dilema. Ang Bali Master ay wala doon. Ang iilan sa kanila ay walang kakayahang pagalingin si Shaolan, kaya maaari na lamang nilang hintayin ang pagbabalik ng Bali Master. Kuya Chen, pasensya ka na, wala ang may-ari ng lambak, dalawang araw ka lang maghintay dito, dito mo mu muna ang babaeng ito, bagamat hindi ko siya mapapagaling ngayon, ngunit masisiguro ko na sa loob ng mga susunod na araw. Magiging maayos ang babaeng ito. Humingi ng tawad si Shu Changsheng kay David at sinabing. Kinakalkula ni David ang oras, may ilang araw pang natitira sa ikalabin lima ng Hulyo, at mainam na isuot ito sa Yao Shen Valley sa loob ng dalawang araw, kaya tumango siya. Nagmamadaling kinuha ni Shu Changsheng si David at inilagay si Shaolan sa silid sa tabi ng sect of medicine. Ang buong silid ay napuno ng malakas na amoy ng halamang gamot. Matapos maayos si Shaolan, hiniling ni Xu Changsheng kay Yudong na dalhin si David upang magpahinga. Natagpuan ni Xu Changsheng si David ng isang silid na napakalapit sa sect of medicine, upang makita niya si Shaolan. Nang makitang napakagalang ni Xu Changsheng kay David, ang iba pang mga elder ay nataranta, at hanggang ngayon ay hindi sila naniniwala na si David ay may mga kakayahan na sinabi ni Xu Changsheng. Pagkatapos manatili sa Yaoshan Valley, si Yudong ay nagdala ng tatlong pagkain sa isang araw kay David, at si David ay hindi lumabas ng bahay. Kung tutuusin, isa siyang outsider. Kung gumagala siya sa Yaoshan Valley ng padalos-dalos, natatakot siyang magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Pero naiinip siya sa kwarto mag-isa. Naalala ni David ang Shenlong kaya kinuha niya ang Shenlong Ding at sinuntok ito ng espiritual na kapangyarihan, at ang laki ng Shenlong Ding ay agad na lumaki. Sa pagtingin sa matangkad na Shen Nung Ding, tumalon si David at direktang umupo sa loob ng Shen Nung Ding. Isang malaking halaga ng espiritwal na enerhiya ang lumabas mula kay Shen Nung Ding, at mabilis na sinipsip ni David sa katawan. Pagkatapos ng isang gabi, nagniningning na lang ang langit, at biglang may kumikinang na malakas na liwanag sa buong lambak sa ilalim ng Yao Shen Valley, at pagkatapos ay lumabo ang malakas na liwanag, at tuluyang nawala. Lahat ng tao sa Shengo ay nagtataka kung ano ang maliwanag na ilaw ngayon. Sa silid ni David, tiningnan ni David ang kanyang katawan at naramdaman ang lumalakas na espiritual na kapangyarihan sa kanyang dantian. Sa sobrang tuwa ni David ay muntik na siyang mapatalon. Breakthrough, sa wakas ay nakalusot ako sa isang maliit na kaharian. Bahagyang naikuyom ni David ang kanyang mga kamao, at pagkatapos buksan ang bintana, umindayog siya patungo sa isang malaking bato na may bigat na isang libong jean sa isang bundok na hindi kalayuan. Dumadagindong. Ang malaking bato ay nabasag, at ang buong Yaoshan Valley ay nayanig, na parang nagkaroon ng lindol, at ang mga nagkalat na mga butil ng bato ay halos sakop ang buong Yaoshan Valley. Kabanata 784 Anong problema? Uulan ba? Ito ay kumikislap at kumukulog muli. May lindul ba? Malapit nang gumuho ang bahay. Umuulan ng mga bato, at nabasag nito ang aking ulo sa isang bag. Ang lahat sa Yaw ay tumayo at nagtipon upang pag-usapan. Ito. Natigilan si David nang makita niya ang kanyang kamao, sa isang maliit na pagtaas sa kaharian, ang kapangyarihan ay tumaas ng labis. Ito ay hindi kapanipaniwala. Hindi man lang naisip ni David na pagkatapos magtaas ng isang maliit na kaharian, talagang bumuti ng husto ang kanyang lakas. Ang David ngayon, kapag nakatagpo niya ang shawdo na iyon, ay halos maabot ang punto ng pagpatay sa kanya gamit ang isang espada. Sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay, ang Dragon Slaying Sword ay lumitaw sa kamay ni David, at ang Dragon Slaying Sword ay umungol, na parang binabati si David. Dong dong dong! Sa sandaling ito, may kumatok sa pinto, at nagmamadaling iniligpit ni David ang Dragon Slaying Sword at Shen Nung Ding. Binuksan ni David ang pinto at nakitang nakatayo si Yudong sa pintuan. Ginoo. Shen, dalawang araw ka na dito, hindi ka ba masyadong naiinip? Isasama kita sa paglalakad. Sabi ni Yudong kay David. Hindi ba sinabi ni Elder Shu na ako ay isang tagalabas at hindi maaaring maglakad-lakad sa Medicine God Valley para hindi magdulot ng hindi kinakailangang gulo? Si David ay isang panauhin, dahil sinabi ito ni Xu Changsheng, hindi nilabag ni David ang mga patakaran ng iba. Pagkatapos ng lahat, mabait si Xu Changsheng kay David. O huwag kang mag-alala, walang makakakilala sa iyo. Sa sinabi nito, naglabas si Yu Dong ng isang sombrero at isang pares ng salaming pang-araw, Mister. Inilalagay ni Chen ang mga ito, walang makakakilala sa kanila. Nagkataon lang na ipinakita ko kay Mr. Chen ang magic ng aking Medicine God Valley. Nang marinig ang sinabi ni Yudong, na curious din si David sa sinabi ni Yudong na magical, kaya sinuot niya ang kanyang sombrero at sunglasses at sinundan si Yudong palabas ng kwarto. Nag-almusal lang dalawa at maraming tao ang bumati kay Yudong sa kalsada, ngunit walang pumapansin kay David. Dinala ni Yudong si David sa kailaliman ng Yaoshan Valley. Sa patuloy na paglalim, kakaunti ang mga ordinaryong tao. Sa likod, may ilang martial artist na naglalabas ng aura, at ang kanilang lakas ay mataas at mababa. Ang mga mandirigmang ito ay magalang din kapag nakikita nila si Yudong, na nagpapakita na ang katayuan ni Yudong sa Yaoshan Valley ay hindi mababa. Pagkaraan ng ilang sandali, mahirap makakita ng mga tao. Sa oras na ito, ang lambak ay hindi pa umabot sa dulo. Sa isang sulyap tila may walang katapusang mga kalsada sa likod, ngunit ang mga taluktok sa magkabilang panig ay tila magkapareho ang hitsura. Parang naaaninag sa salamin. Ginoo. Shen. Walang nakarating sa dulo ng kalsadang ito, at walang nakakaalam kung saan ang dulo. Minsan ay naglalakad ako ng mausisa sa loob ng isang araw at isang gabi, ngunit nalaman kong mayroon pa ring walang katapusang bilang sa unahan itinuro ni Yudong ang kalsada sa unahan at sinabi Walang katapusan Paano magkakaroon ng ganoong lugar Medyo kakaiba ang pakiramdam ni David Ginoo Chen kung hindi ka naniniwala sa akin ipapakita ko sa iyo sa glit Sa sinabi niyan pinaikli ni Yudong ang kanyang enerhiya sa ilalim ng kanyang mga paa at ang kanyang bilis ay agad na tumaas Nang makita ito sumunod kaagad si David sa oras na ito, sobrang bilis na ng dalawa. Kung ito ay makikita ng mga ordinaryong tao sa masikip na kalsada, tinatayang matutulala sila. Sa ganitong paraan, tumakbo ang dalawa ng isang oras, huminto si Yudong, na puno ng pawis ang kanyang noo, at siya ay hinihingal. Hindi na mumula ang mukha ni David at hindi tumitibok ang puso niya, at kakaiba ang tingin niya sa kalsadang nasa harapan niya. Makatuwira na sa gano'ng bilis, halos isang daang milya na ang kanilang nilakbay, ngunit nalaman ni David na tila hindi nagbago ang tanawin sa harapan niya. Ngunit malinaw niyang naramdaman na umuusad siya, hindi nakatayo. Ginoo. Shen, nagsinungaling ba ako sayo? Tingnan natin kung hindi pa tapos. Napabuntong hininga si Yudong at sinundan si David. Hindi nagsalita si David bagkus ay bahagyang sumimangot at dahan daw ang pumikit. Kabanata 785 Agad na kumalat ang kamalayan, at binalak ni David na gamitin ang kanyang kamalayan upang magtanong muna tungkol dito upang makita kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, kakalabas lang ng kamalayan ni David, na para bang nasulyapan niya ang isang di nakikitang pader, napabalikwas ito sa isang iglap, at hindi na mailabas. Iminulat ni David ang kanyang mga mata at tumingin sa lugar na ilang metro sa kanyang harapan, kung sino man ang nagunat ng kanyang mga kamay, patuloy na nangangapa ng kung ano sa hangin. Ginoo. Shen, anong ginagawa mo? Labis na naguluhan si Yudong sa inasal ni David at hindi niya maiwasang magtanong. Blindfolded, matagal na tayong tumatakbo, pero hindi pa tayo umaalis dito, kaya pare-pareho lang ang mga taluktok na nakikita natin sa magkabilang gilid ng kalsada. Ang mga kamay ni David ay nagbuga ng mahinang pulang ilaw, at sa ilalim ng pag-iilaw ng pulang ilaw, isang pader na tila hindi nakikita, tulad ng mga alon sa ibabaw ng tubig, ay lumitaw sa harap nila ni David. Maaaring may nagtayo ng isang forma dito upang pigilan ang iba na pumunta sa lambak. Medyo nauunawaan na sabi ni Yudong. Dapat, ngunit hindi ko nahanap kung saan ang mata ng forma na ito, kung paano masira ang forma na ito. Tumango si David. Mayroon bang hindi magagawa sa kailalima ng lambak na ito? Bakit gusto mong mag-set ng formation? Si Yudong ay labis na naguguluhan. Hindi ko alam. Ngayon lang talaga tayo makapasok sa kailalima ng lambak sa pamamagitan ng pagdaan sa pader na ito. Ang pulang ilaw sa kamay ni David ay lumakas at lumakas, at ang pader ay naging mas at mas malinaw. Humakbang si Yudong at bahagyang hinawakan ng parang salamin na dingding, ngunit sa sandaling iniunat ni Yudong ang kanyang kamay, dumaan ang kanyang braso sa dingding at pagkatapos ay dirdiretsyong naglakad si Yudong. Nagulat ito kay Yudong, Mr. Chen, hindi ba ako dumaan dito? Walang espesyal Umiling si David, hindi ka dumaan, ngayon lumakad ka pasulong, ganoon pa rin ang eksena, kung talagang dadaan ka sa pader na ito, dapat ibang eksena ang mararating mo, hindi mo ito maintindihan, at hindi ko ito matalakay ng detalyado. Ipaliwanag mo, ito ay parang isang 3 dimensional at four-dimensional na espasyo, ang pagdaan sa pader na ito ay katumbas ng pagpasok sa ibang espasyo. Space Portal You don't blurt it out, Mr. Chen, Bagamat alam kong kakaiba ang ilang porma sayon, ngunit ang sinabi mo ay masyadong mapangahas, paano magkakaroon ng ganoong porma sayon? Si Yudong ay hindi naniniwala dito, ngunit sa oras na ito ay hindi nagsasalita si David, ngunit dahan daw ang itinulak ang kanyang kamay patungo sa dingding. Dahan daw ang dumaan ang braso ni David, at sa mga mata ni Yudong sa sandaling ito, biglang kumala si David. Nanlaki ang mga mata ni Yudong, Mr. Chen, braso mo, bakit nawawala ang braso mo? Tiningnan ni David ang kanyang katawan, hindi lamang hindi nataranta, ngunit masayang sinabi, "Mukhang alam ko kung paano dumaan." Kaagad pagkatapos, ang katawan ni David ay sumugod at pagkatapos ay personal na lumitaw si David sa ibang espasyo at ang eksena sa magkabilang panig ay nagbago sa isang iglap. Ginoo Chen, Mr. Chen. Sa oras na ito, biglang nalaman ni Yu Dong na wala na si David, kaya sumigaw siya ng may pag-aalala. Hinihintay mo ako dito, titingnan ko muna. Dumating ang tinig ni David, ngunit hindi makita si David. Sa oras na ito, naniwala lang si Yu Dong sa sinabi ni David. Ito ba ang tinatawag na enchantment? Tiningnan ni David ang eksena sa magkabilang gilid at naalala na binanggit ito ni Irvin sa kanya. Ang tinatawag na enchantment ay ang pagkubkob ng isang lugar na may forma sayon, ngunit sa mata ng mga tagalabas, imposibleng matagpuan na nawawala ang lugar na ito. Eto na, ang lugar kung nasaan si David ay nasa Medicine God Valley pa rin, at wala ng ibang espasyo. Ang mga bundok sa magkabilang panig ay pa rin ang orihinal na mga bundok, ngunit may ilang mga pagbabago. Masiksik ang mga puno sa kabundukan, at maraming hayop ang makikita. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.